We're seeing another. Huli na kalaban, but KDG wins the fight. 2v1 up and down, and KDG isolate. Kapag ka alam mo hindi na Vanguard Familia. Dito ng medyo lay low sila from the previous round. And now we're seeing some action from Taka with a double kill. Kami ang bagong alab ng Pilipinas. My name is Taka. I'm from Vanguard Familia. I am KDG from Vanguard Familia. Nagsimula ako maglaro ng CrossFire Mobile is noong 2016. Naglalaro lang ako for casual lang. And nung tumagal, tsaka ako nagkaroon ng interest sa pagiging competitive player. Nag-introduce sa akin nun yung mismong papa ko pa. Hanggang sa nag-grind ako na nag-grind. September 2025, nagpauwi pa lang ako. Then 3 guys approached me. Yun, ninakaw nila lahat yung mga gamit ko, including my phone, even account ko sa CrossFire China. So, I was in the peak of quitting the game na talaga. Nakilala ko sila sa CF community lang din na nakikita ko sila na nagla-livestream tapos nagka-add friendan kaming lahat at araw-araw na kami naglalaro noon. Tsaka ako inala yung Vanguard Familia members na bumuo ng team at sumali sa tournament. Actually, very tense kami nun kasi syempre finals na, knowing na natatakot pa rin kami kasi lagi ko nire-remind sa team ko na hindi kami yung pinakamalakas. Actually, nire-remind din yan ng coach namin na always think of the enemy as a strong and prepared one. Wala po talaga kaming ina-expect sa aming mga sarili. Basta ang alam lang po namin is ginagawa po namin yung best namin. Tumatakbo po sa isip ko yung mga oras na yun na kalaban namin ng KDM. Nababalaan ko po ako that time kasi sobrang laki po nung perk na kalaban namin kasi kami parang RG lang po kami tapos sumali lang po kami ng tournament. Hindi namin ina-expect na magiging undefeated kami at wala talaga kaming ina-expect na magra-run kami ng 5-0. Wala talaga kaming masabi, hindi namin ina-expect na meron pala kaming potential sa larong ito. Kailangan ko rin i-improve yung leadership goal ko kasi hindi lang yung shot caller or yung team captain ang mag-make a move. We have to make our own plays. This will help contribute to the team. Ang nakikita kong biggest threat sa amin ay ang team evolution ng Vietnam. Dahil nakita na namin ng kanilang laro, dahil nakascreen na nilang KDM at ibang mga friends ko sa ibang server ng CrossFire Legends. Napakaganda ng mga palaging executions nila na sobrang unexpected talaga ng mga ginagawa nilang plays. Kahit ginagaya namin, hindi namin ma-execute ng maayos. It's not just about the game, but the bond. Through that bond, we build connections, and through that connections, we improve together. Kaya yun yung masasabi kong kinalamang natin sa ibang bansa kasi in the game, we build family. Hi guys, manood kayo ng tournament namin sa January 7. Madami kayong matututuran dito. Galingan nyo po mag-crossfire, magkikita din tayo.ความชำนาญแบบไฟเฮงซีอุปกรณ์ถึงเฮงซีล่างยัง แต่มุมนี้มันจะลวดเทียบหรอ ก็มาดิครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าคนไทยเขาเล่นยังไงสวัสดีครับ ผมชื่อไซโลนะครับ มาจากทีม Full Sense ผมเล่นตำแหน่ง Support ครับ แล้วก็เล่น Crossfire มาเป็นเวลา 3 เดือนแล้วครับ แล้วก็เคยมีประสบการณ์ใน Mobile FPS มาก่อนครับ ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ผมไม่เคยเป็นนักแข่งเกมอื่นมาก่อนเลยครับ เริ่มเล่นเกมนี้เป็นเกมแรกครับ ก็ในฐานะที่ผมไม่มีประสบการณ์นะครับ แล้วต้องเจอทีมที่มีประสบการณ์มากกว่า ผมก็อยากลองฝีมือดูครับว่าทีมต่างประเทศจะเก่งสักแค่ไหน แล้วผมอยากลองดูว่าผมจะ
ยิงสู้ได้มากน้อยเท่าไหร่ครับในวันที่ผมเลือกเอาจริงกับเกม CrossFire ผมรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับในฐานะนักแข่งนะครับตอนนี้ผมรู้สึกกดดันกับแรงกดดันที่ได้มาจากโค้ชครับเพราะว่าเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราต้องรับฟังฟีดแบ็กจากโค้ชแล้วนำไปพัฒนาตัวเองครับผมเคยรู้สึกอยากจะหยุดครับเพราะว่าบางทีแรงกดดันมันก็มากเกินไปแล้วก็ที่ผมยังเลือกแข่งอยู่ก็เพราะว่ายังรู้สึกสนุกกับมันอยู่ครับแล้วก็ความท้าทายจะนำไปเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองพัฒนาครับสิ่งที่ผมคิดว่าจากทีมผมที่จะไปสู้ต่างประเทศได้ก็คือความแม่นยำในการยิงครับแล้วก็การสื่อสารที่เฉียบคมครับความฝันในฐานะนักแข่งCrossFireของผมในตอนนี้ก็คือการได้เป็นแชมป์และไปแข่งที่เวียดนามครับและในปีหน้าความฝันของผมก็คือการเป็นแชมป์โลกครับ Last day na natin to ng week number 3 pero syempre dito talaga nag-iinit ang mga labanan. Dito na naman tayo sa CrossFire Championship. The PH Protest pa nga kayo dito. At ngayon, mukhang iba na ang kasama ko. Uy. Mamaya na si Vince G, syempre babawi at babalik rin siya in the future. Pero ngayon, ako si Dax, kasama ko naman si Kuku TV at si Kuku. Alam ko, marami ang alam, marami ang syempre gusto sabihin. Pero bago sa lahat, how are you, Kuku? Welcome back. Uy, matagal-tagal din yung last cast ko dito sa CrossFire Legends Championship Southeast Asia, and we are now on week number 3, day number 5. So malapit na tayo, no? Doon sa pinaka-ending ng mga group stages, isang linggo na lang din yung inaabangan natin. Pero meron tayong dalawang main event, no? Para sa araw na to, ang unang main event natin, unang-una sa lahat, Vanguard Familia versus Volsense. Yeah, bait mo naman talaga, Kuku. Main event pag may PH broadcast, pag may PH team mismo. Pero ito nga, ang mga main contributors natin, mga sponsor natin dito, magpapasalamat muna tayo. Oppo Reno 14 5G, Oppo Reno 14 Series Smooth Legend. At smooth na smooth talaga. Ilang weeks na tayo na gumagamit ng Oppo Reno 14 para sa tournament natin mismo. Ito ang mga device na ginagamit ng mga players natin para maglaro, para makita nyo yung action. At alam na alam nyo, maaasahan nyo yan. At kung gusto nyo pa, makita yung mga cams, no? OBSBot Meet2 Gaming Webcam. I-capture ang panalo, i-stream ang iyong kwento. Doon pa lang, Kuku, maganda na ang setup mo para sa CF eh. Sobrang ganda nga actually ng OBSBot na yan, and kita-kita naman natin gamit-gamit yan ng mga pro players sa kanilang mga studio. And sabi nga ni Vince G nung mga nakaraang linggo, si Mauler kailangan ng OBSBot, parang hindi na yata kasi nag-face reveal na itong si Mauler, no, nung nakaraan doon sa post ng Livestrong. Pero yun nga, no, Dax, marami din tayong gusto nating i-promote dito, no, gaya ng mga skins sa loob ng laban natin sa CrossFire Legends. From January 19th hanggang January 25, meron tayong QBZ 95 Angel. So log in right now to receive this VVIP weapon. Yeah, alam nyo na, diba? Every week nag-iiba yan. At baka naman, makita nyo yung date ngayon. January 25 na, aalis na yan sa rotation. Next week may bago, kaya kunin nyo na, mag-login na kayo. At pag nag-login pa nga kayo, marami pa kayong makikita. Tulad ng M4A1 Iron Piece, Noble Gold, yung top tier Red V. Dumating na rin dito mismo sa CrossFire Legends. Sinasabi namin palagi ni Winston, yung Barret, ginto. Kung M4A1 na ginto, malakas rin yan. At kung kayo'y malakas mag-predict, malakas kayo manood, pwede rin kayo manood sa iba't ibang social media at sa client natin mismo. Check out the Esports Center event. Watch the match with great rewards sa Kuku. Yun pa nga, up for grabs yung mga parts para doon sa AK, para doon sa pistol. At by this point, yung mga prediction points nyo rin, makakatulong yan para makakuha kayo ng isang magandang skin. Oo. Yung tokens, no, kailangan yung ipunin yan. Na-calculate namin yan ni Maximus. Sabi namin 1,200 tokens para nga mabuo ang isang AK-47 skin. Pero ito na yung schedule na pinagdaanan natin ngayon ay nasa pangatlong group stage na tayo, no? Pangatlong linggo
on the 25th of January. So isang linggo na lang. And then right after that, malapit na rin yung ating semifinals and grand finals. Pero again, ang pinaglalabanan nila dito is yung $45,500 na prize pool na kung saan yung kampyonato, grabe, 15,500 pesos ang may uuwi. Diba? Parang 1/3 pa nga and more ang makukuha dito ng champion at alam naman natin, malaking bagay yan kasi dolyares yan. Hindi lang piso-piso kundi isang malaking haul sa umpisa pa lang ng taon. Ang rami pang pwede mangyari dito sa CFLC down the line sa buong 2026. Pero bago sa lahat, isipin nyo na lang, gusto nyo rin maunang maging champion sa Southeast Asia. Kayo ang mga kasabi na welcome back CrossFire Legends to SCA and kami pa nga ang magiging top 1 team. Paano nila magagawa yun do? Simple. Siyempre, simple lang yan. Mukhang naipit ako doon, Kuko. Pero yun nga, di ba? Group stages na tayo. Patapos na ang week number 3 at may 10 teams tayo naglalaro-laro. Pero pagdating sa February 7 at sa February 8, magiging top 4 to top 2. And sa totoo lang, na-calculate na namin ni Vince Ren yan kahapon, no? Uy, may ano ba? 2 teams na tayo na sure man na makakapasok sa playoffs natin, eh. Uy, sinong team yan yung na-calculate nyo? Sino kaya? Yung top 1 ng Group A. Yung top 1 at Group B. At ikaw, sige Kuko, sige nga, sa lahat ng teams natin, bigyan mo ko ng magandang hula. Sino yung dalawang teams na tinutukoy ko? Well, that would probably be Evolution and Kadiliman Esports, no, from A Tama. and B. And speaking of A and B, again, maglalaban ngayong araw is yung Vanguard Familia and yung Full Sense. Meron ding Evos and meron ding O2 Esports. Para naman sa Group B, meron tayong Paramex, Mythic, E-Arena, EXD, and yung Heartfire. Well, para sa Group B, parang malaki yung kutob ko, no, na Heartfire yung papangalawa dyan dahil nga dun sa performance na lagi nilang pinapakita. 2 sniper setups or even 3 sniper setups ang ginagawa nila. At ito na, yung inaabangan natin na dalawang main event, 2 main events para sa araw na to. Vanguard Familia from the Philippines versus Full Sense of Thailand. At balikan natin, no, Dax, nung nakaraan, let's go back to the future, ika nga, no? Andito na tayo sa future. Diba? Pero dumating na tayo sa araw na gusto makuha ng Vanguard Familia ang revenge nila sa Full Sense. Kasi ang kwento dito ni Akuma, Taka, KDG, Aegis at Intervals, sila yung team na tinitingnan ng marami na pwede i-secure sana yung second seed. Pero sila ay nag-stumble against Full Sense, no? First time tayo makakita ng 3 maps sa best of 3 at ni-reverse sweep pa ng Full Sense at Vanguard Familia. At sa totoo lang, may mga sinasabi ka sa akin kanina na baka nga ibang problema doon sa mga map draft mismo doon sa series na yon na nakikita na natin mas komportable na ang VF sa mga pinipili nilang mga battlegrounds, no? Kung saan sila naglalaro sa mga series. More than likely yung draft ng map magbabago, no, for this week. Pero ito na yung Full Sense, yung libero nila na si Dolphin ang maglalaro ngayon. Imbes na si Hengzi. Ay, actually, nandiyan rin si Hengzi. So, sino yung nawala? So, Dolphin, Anfew, Hengzi, Cyro, and X-Carl. Sino yung nagbago sa lineup nila? Si Sirsik. Wala si Sirsik. Oo nga. Oo. Well, Sirsik is actually a good player din, ha? Kaya nga eh. Kaya minsan nakikita natin na magkasama sina Sirsik, Dolphin. Minsan nga itong mga rotation na to. At yun yung magiging mamimiss, no, ng Full Sense because we've seen Sirsik also have those strong performances pagdating dito sa Southeast Asian stage. Pero Vanguard Familia, bumabawi sila eh. Kasi pagdating doon sa match sa Full Sense, kala na marami kaya nila natapusin. Nauna pa nga sila doon sa series, no? Nanalo sila sa Black Widow. Pero nabalikan sila, Kuko, doon sa power supply at doon sa desert. At sa totoo lang, nakwento rin sa akin ni Vince kahapon, nagtanong talaga, nagtaka mga tao, bakit walang festival nung best of 3 na yon? Nakakapagtaka nun. And actually, yung coach pa nila nun is si Coach South. And even Coach South mentioned na walang festival. Pero speaking of festival, ito na. Yung unang mapa para sa laban na to, festival map, ang mapa ng mga Pinoy. Still, mataas pa rin ang win rate natin dyan kasi isang beses pa lang tayo natalo dyan sa mapa na yan. Pero going on the second map, it's going to be in desert. And then the decider map would be in power supply. If you look back, no, Dax, ito yung dalawang mapa na kung saan nanalo itong Full Sense. So parang gusto ata nilang ulitin kung ano yung nangyari nung week number 1. Yeah, agreed with you. Tried and tested na yan para sa Full Sense. Pero doon naman sa Vanguard Familia, sige, they'll let power supply through as that decider. Gusto nila rin bawian ang
full sense dito. At naalala ko rin yung mga konting adjustments na nakita natin sa Vanguard Familia pagdating sa power supply na nakiki-striker na rin sila, malapitan ng galawan, pwede sila maging aggressive. So dun sa mga adjustments mismo ng Vanguard Familia sa last series nila, makakatulong kung umabot tayo sa decider natin. Pero eto nga, 'di ba? Mapa ng Pinoy at talagang gusto bawian kagad ng Vanguard Familia ang full sense in the best way possible. Here we go again. Festival, magpapa-fireworks na naman ang Pinas. At yun nga, ito talaga ang gusto natin makitang start para sa series number 1 natin. Yeah, this is it, Pansit. Ladies and gentlemen, i-share nyo na ang live natin sa lahat ng platforms, black, blue, and red, kahit anong kulay pa yan. Talagang kapit bisig na tayo dahil tayo yung maglalaro sa festival map, ang mapa ng Pinoy. And going on to the blacklist side ay ang Vanguard Familia, ang global risk, ang dead defense ngayon. Uy! KDG hits the first blood onto Hengzi. Yeah, you wanna see that kung sa Vanguard Familia ka, no? Maganda mga angulo, KDG sharp at the ready. At mga Pinoy talaga, magaling makahanap ng mga sulok na pwede gamitin eh. Ito na naman tayo, silip-silip, galing kay KDG. Pixel angles as per usual, handa na siya, may tao doon sa likod ng kahon. At yung utility rin ng Vanguard Familia, pinapressure na kaagad nila yung mga members dito ng B-side. Kita mo, overrun kaagad dito, the flood from Vanguard Familia looking so strong. Nakikipaglaban pa kasi Alfew, but there's just no dice. Vanguard Familia, off the first kill, 25 seconds into the round, nakaisa na sila dun. Pagka naabutas talaga no, yung full sense, parang hirap sila na makadepensa if they're on the global risk side. I've seen them played, no, even with other teams, and yun yung kailangan nilang iwasan, yung mga first picks, no. So pagka nagganon sila, talagang nahihirapan na. So for KTG and the rest of Vanguard Familia, they can go ahead and continue yung kanilang ginagawa ngayon kasi napaka-effective. Yeah, agree with you there. Vanguard Familia, basta may mag-peak dito sa gitna, magiging malaking bagay yan para sa VF sa control nila mismo. And we've also seen Vanguard Familia play around that bridge quite a lot. Kita mo kagad doon yung C4. Hawak dito muna. At pumasok dito sana. Si Taka daw nahuli bit utility. So Hengzi, tahimik lang. Nakikipaglaban. Nasagot na rin siya ni Akuma. Pero ito pa rin ngayon. Full sense na ang nanguna dito. X-Carl there with the kill. KDG though still hot with the hands. 3v3 for now. KDG again. The player to watch out for. Paano tumama yun? Paano mo nakita yun? Anfew, goodbye sa'yo. And here we go again. Vanguard Familia off the kills of KDG and Akuma from that round. It started with Akuma, it followed up by KDG. The dynamic duo, no, ng Vanguard Familia. Tapos isama mo pa yung mga penta na ginagawa ni Taka mamaya-maya, no, baka mamaya makatikim na naman tayo ng penta from Taka. Pero for right now, it is 0-2. Vanguard Familia ang lamang. At yung full sense, parang nagugulat sila sa performance ngayon ni KDG. Yeah, kung KDG mainit, kung Akuma mainit, nako, next map na kagad tayo dito. But full sense, they do strike on back. Magandang contact na hanap dito ng full sense. At lumusot pa nga sila Kuku, yung C4 na drop. At kahit may mid na pwede gamitin ng Vanguard Familia, sila ang pilit. Pero KDG, kaya niya yan! Destroys anyone in his path. Naipit pa nga dito ngayon si Cyro. At naghihintay na lang, pero yun pa nga, Taka. KDG again! The saving grace! Ang taga-alaga dito ng Vanguard Familia. X-Carl, sige, huli ka na! And KDG! Another round carried by this man! KDG, tamang ano lang, oh, tamang bubblegum lang. Ang ginagawa ni KDG, walang pressure. Tayong nakikita ngayon sa muka ni KDG. And again, KDG now with 7-0 stat line. Napakagandang simulato para kay KDG. It cannot be understated, no? Yung impact ni KDG pagdating sa map number 1 pa lang, hindi pa siya nahuhuli, hindi pa siya napapatay. At kita mo, ang bilis ng reaction palagi, Kuku kahit malapitan. So, Vanguard Familia, they have to be so confident dahil lang may sniper siya lang ganito ka-consistent. Meeting naman si KDG through the smoke. Sige, mag-pick pa nga, pero tama to. Naku, Taka, nahuli ka ni Hengzi though. KDG will get the trade. Good protection from Vanguard Familia. Inalagaan talaga nila si KDG. At mukhang pinapressure na naman nila ang B. Yeah, the B right now is being pressured. Kailangan nga lang nilang bantayan si player number 1 ng full sense, which is X-Carl. Baka pwede siyang umikot, pero parang doon yata siya pupunta ako. Nasaan yung mga tropa niya? Akuma though will go for the shot. Uy, Anfew goes down courtesy of Ijes. And they now have the man advantage here. Akuma na naman from the other side. And Dolphin goes down. Dalawa na lang for full sense.
and they can now take over of B at pwede pa nilang iplanta yung kamote. Ayun na nga, tanim talaga. Left and right, yun yung pwesto kanina ng Vanguard Familia and KDG. Of course, he'll hit that! Of course! Magagawa yan ni KDG. At mabilisan, 4 na para sa Vanguard Familia. 0-4. This is not what I expected for Full Sense. Kasi Full Sense, they need to get this win. If you look back dun sa leaderboards natin, no, Dax, kailangan nilang manalo kasi mahirap nang humabol pagka natalo sila dito going in week number 4. And this is a much needed win also for Vanguard Familia kung gusto nilang i-secure yung top 2 sa leaderboards nila. Yeah, and yun nga, diba? Mga sweep ang habol dito ng VF kasi nanalo na yung number 3 seed ng group nila mismo, yung EVOS ng 2-1. So, minus 1 point ang pinakamalapit na contender sa kanila mismo. Clean rounds here for Vanguard Familia. This time around, though, nahuli na si Taka. Syro, na-snipe rin yung kalaban at yun yung kailangan ng sagot ng Full Sense. Maki-snipe rin, pumalag kina KDG. Hengzi finally taking down KDG after everything said and done. Ang Full Sense na ang nakapwesto dito. Familia left with 2, pero dyan na naman si Igels as he takes Syro down. Pero meron pa siyang kalaban dyan sa may harapan. Kaso, na-wallbang! And that's gonna be X-Car with a sniper. Akuma na lang ang natitira. It's gonna be a 1v3 situation. Kukunin nga niya yung C4 for now. Meron siyang nakikita dyan sa may mid. There we go. That's gonna be another kill for Akuma. 1v2. Meron bababa sa tubig. Magtatampisa pero may trade na ibibigay ang ating Full Sense. So they now get around 1-4 na ang score. Yan, nakabawi na rin ang Full Sense. At mukhang simple lang naman yung sagot. No? Mapatay na rin nila si KDG. Mananalo rin sila. At yun nga, kanina pa sila nagko-contest doon sa mid. At pag hindi nakapwesto si KDG, nagiging problema yun sa Vanguard Familia. Ilang beses na natin nakita, isa sa Vanguard Familia na naging utility, naging busy mag-nade, hindi muwabaril, at nahuhuli si na Full Sense. Pero yun, KDG, syempre, ready ang sniper niya. Syro though, taking a page out of the Vanguard Familia playbook. Snipes as well. 4v4 pa nga muna tayo dito. Taka na naman sa may gitna. Kailangan niya mag-ingat ilang beses siyang napipitas yun sa may mid. Yeah. Yung si Dolphin na, nakikita na naman dyan sa gitna. And actually, it's gonna be KDG. Si Taka makakadaan So makakalampas itong si Taka. Pero parang hindi pa kata siya lumalabas. Pero mayroong binabaril dyan sa may baba. It's gonna be Dolphin right now. Still alive here. Intervals down to very low HP. Ayun lang! X-Carl and it's actually Syro who takes down Taka. So yeah, Syro's just hitting all the shots here. Nakatatlon na kagad dito si Syro. Kita kanina pa ni KDG. At si Syro, may molly pa nga pwede gamitin dito. Nahihirapan lang ang Vanguard Familia. Yung barrel, sige, yung C4 ang layo. At ito na naman tayo, Syro with the 4K. Kung kanina, it was KDG's time to shine. Full Sense have their own Sniper Supreme here. And it's Syro right now, carrying the team on his back. 7 kills na siya over the past few rounds. Binubuhat ngayon ng or ni Syro ang Full Sense with a 7-5 kill line. And si Dolphin kailangan mag-step up if they need to win. Pero again, Pinoy pa rin tayo. It's gonna be Vanguard Familia right now going in for the push. It is still very early in this round. Ay, just dadan. Ang ganda ng smoke na nilagay nila dyan. Parang A yata ang kanilang pakay ngayon. Butas ng A, ladies and gentlemen. KDG actually hangs down pero matatrade agad-agad. Itong si Iges. Yeah, Dolphin still in position. Nakapwesto pa sila dito na naka-anchor sa A. At si Dolphin masyado nang lumusob. Yun tuloy, na-punish pa nga siya ni Intervs dyan. Interval still keeping pressure on. At dito na natin nakita mga riflers ng Vanguard Familia na nagigising. Hindi na aasa masyado sa snipe. At si KDG pa nga ang nahuli ni Anfew. So at this point, ipit ang mga membro ng Vanguard Familia sa site. Pero ito, Akuma on the lurk outside. Finally catching out Anfew. Si X-Carl pa nga natitira, 1v3, mahirap na nga to, Kuku. Kasi pwede na lang tumambay ang Vanguard Familia dito mismo. Time is on their side. Taking 21 seconds. 1v3. Oh, uy, sabi po yung Tata. Go down. Wala nakita for Vanguard Familia. X-Carl right now. Walking, but certainly another one. Now, one. Oras pa ba? Parang kuha na, dilisapan doon. Yung player ng Vanguard, they take the round of freak swing. Both sides. Muntik pa nga pero may konting
gap, no? May maliit na butas bigla na lang nagamit pa nga ni Akuma dyan. And while we've been talking about KDG all throughout, si Akuma rin nakisama na kagad sa double digits clubs. Ganito kaaga, 8 rounds in, no? Coming into this game, Kuku, dalawa na ng Vanguard Familia ang 10 plus kills. Akuma with 10, KDG with 11, at syempre gusto pa dagdagan ni KDG ng isa yan. KDG nag-aabang ng tamang tempo kaso hindi niya tinamaan. Diyan sa may bandang mid. Going on to the other side sa may bandang A. Pero uy, Taka nakakita ng opening. Natamaan niya down to half HP na yun. And now he actually gets it from behind. Ampy goes down. Can he get another one? No! Matatrade agad ni Hengzi. Yun yung habol ni Taka daw. Finally, siya ang nakalampas at siya ang nakapitas. Pero na-trade rin siya at ang full sense. Ito pa nga si Dolphin na nakaikot na rin. So, delikado na to para sa Vanguard Familia. Gumawa ng play at si KDG pa nga makakapitas kay Dolphin. Hengzi able to make the trade happen, sure. And full sense still in position. KDG do ang bailout ng Vanguard Familia. Siya talaga ang nag-call dun sa action mismo. Cyro. Oh, that's gonna be a big fight. Cyro versus KDG. Pero pansin natin, no, may rifle pa rin into play. Si ang full sense, nakapwesto pa si Hengzi. Pero nakuha na ni KDG ang C4 at pwede siya mag-rotate papunta sa A. Now he's rotating. Nakita nga ba parang napansin yata nila na dadaan dito sa gitna. Nakita na rin nila na gawan yung mga shots ni KDG. Slowly, there's time left here. 32 seconds left. Ikot ka. So, ang list ng kills doon. And that's a 4K for Hengzi in that round. Biglang nag-zoom eh. Bigla na lang nasa kanan ng kalaban eh. Hindi ko na lang alam bakit ang gan kabilis ang full sense. Pero yun nga, full sense lumalaban pa rin dito. At baka yun yung magiging concern ng Vanguard Familia pagdating sa series na to, no? Nakita natin gano'ng kadikit yung labanan ng full sense sa last series nila against Evos. We've seen this full sense squad make everything as competitive as possible. Pero yung VF, hindi sila pwede mag-stumble, hindi sila pwede magkamali na masyadong marami kasi baka na naman maulit yung reverse sweep kung mangyari nga yung 3 maps. Pero map number 1 pa lang naman dito, Cyro again, the man to watch out for with the sniper, at alam niya, may taong nakatambay na namalapitan si Ijes and the rest. Ito pa nga, ayun no, Hengzi catching out Taka early. Uy, Hengzi, first blood. Ang ganda ng smoke play na ginagawa from either sides, hindi makadaan ng basta-basta yung Vanguard Familia. Uy, pero si Akuma na naman! A double kill, Dolphin and Hengzi! At isama mo na yung kill ni Ijes kay Cyro. And nabaligtad pa nga no, yung laban, and now they can go push A. At ipaplanta na nga nila ang C4, may bulag pa galing kay Ijes, at yun na nga ang nangyari. 3-6, Vanguard Familia gets that round. And by the way, mag-switch na tayo ng factions. Swap sides na kagad, bigla na lang ang Vanguard Familia ang nasa global risk dito. And pansin natin, sige, struggling dito si Taka, pero nakaka-entry pa rin mismo ang Vanguard Familia. Players like KDG, Akuma, 13 apiece in that round rin eh. Bigla na lang silang nakapwesto na naman. And ang VF, tingin pa rin tayo kung ano magagawa ni KDG. Sino unang nakapwesto? KDG playing into the site para lang hindi ma-snipe kagad ni X-Carl at ni Cyro. Ang full sense though, muna yung C4. Gusto talaga nilang makahanap muna ng pitas dito, Kuku, bago sila magsimula ng isang potential na execute. And Cyro, tinatry niyang gayahin, no? Itong si KDG, pero again, you cannot imitate the KDG that we have here in the Philippines. Si Cyro, kanina pang bumabaril doon, walang dumadaan dyan. Talagang disiplinado rin, no? If you look at the minimap right now, talagang disiplinado yung players ng Vanguard Familia. Talagang protektado lang yung either sides, A or B. They are able to defend it really well. Uy, may bomba nga lang, matatamad si Carl, matatamad sa ulo. Itong si KDG. Yun nga, naka-creep up na yung full sense. Yun tuloy, nakita na nila si KDG nakapwesta doon sa A. At tama ka naman, Kuku. Hold back dito ang Vanguard Familia, pero dahil doon nakakuha na malaking parte ng mapa tong full sense. At yun pa nga, libre na tong site na ito. So on A, they stay. Dolphin, nako, reload, pero nahuli pa rin niya si Taka. Another unfortunate death para kay Taka, pero siyempre, babawi rin yan. Cyro though with the catch on to Akuma. Intervals, the only one standing here para sa Vanguard Familia. Usap sana, pero masyadong marami ang kalaban. Intervals doing as much damage as he can. Pero full sense with their 4th round here. At pagdating sa second half though, pwede silang bumawi dito. Pwede nga. Kasi sila yung atake at pressure dito sa Vanguard Familia. The score is now 6-4.
I believe so na kayang-kaya pa rin to ng Vanguard Familia. By the way, shoutout nga pala kay Vince G. Sabi niya, hindi daw siya nag-cast today kasi daw nagkapampangan daw siya kahapon. Totoo ba yun? May sinabi siya mga words na hindi ko gets, pero feel ko may nagsita sa kanya. Parang sinita ni KDG si Cyrod ng ganun kabilis. Goodbye sa'yo. Ako ang mauuna. It's Vanguard Familia with the first blood, and we've seen kanina pa yung mga 5v4 plays ng Vanguard Familia. Ang galing nila gamitin yung man advantage pagdating sa mapang to. And Z, slowly but surely, dun sa may platform. Uy, nakita na nga niya. Pero nakita rin siya ni KDG. Sniper, malapitan yun pero si Dolphin mawawala na rin. And Vanguard Familia just showing their presence. Uy, kaso, X-Carl with that sniper, stopping Akuma down. But he is the last member left here for full sense. It's a 1v4, and it's a lost cause. He's just delaying the inevitable here for this round. And X-Carl, dalawang makakatingin sa kanya, and KDG gets that sniper again in that round. 7-4 na ang ating score. Ang bilis ng adjustment to ng Vanguard Familia First round dito sa depensa nila, hold back, passive play, go, stay around the sites para maging mga anchor lang mismo. Pero yun nga, nakalapit ng full sense. This time around, nakita natin yung pwesto ni KDG sa labas lang nung ramp at nung bridge dun sa entry ng B. At dahil dun sa aggressive stance kagad ng Vanguard Familia, sila ay nakatakno dun sa sniper nila mismo. So balik sila sa pwesto dito sa A. 2-3 split, sige. Frag muna, magagaling sa full sense, pero pagdating sa mga round na ito, dito ako natatakot sa Vanguard Familia. Kung masyadong passive, mabibigyan ng space ang full sense at bigla na lang, pareho si KDG at si IJS dun sa trend tumitingin. And Z, I think they're trying to go for an A push here. Yeah. Kaso di nila ma-push Ang ganda nung setup ng smoke na nilagay ng Vanguard Familia. Uy, they're actually throwing out utilities na dyan sa may A, so kailangan mag-ingat nitong player na nasa loob ng KDG is actually going on here. May dadaan nga ba? Parang wala pa atak for now. Yung full send sa alpha site. Tayo sa A pa rin, pero hindi lang yung smoke kanina pa dito, Kuku. Yung KDG spot, but KDG, nahuli na rin siya! Cyro and X-Carl para sa full sense. Naghahanap ng konting entry dito. Yun nga, diba, paging 5-3-3 pa nga. Ubus na oras dito ng full sense, pero pwede pa naman sila mag-play dun sa A. Walang nakatingin! Walang tumingin kay Taka! Ngayon, siya ang biglang nandito sa sulok. Tama na! Para kay Taka, gusto pa niya makakuha ng iba. At hindi lang yun, Kuku, yung C4 ngayon nasa A pero hindi nakaplant. Bigla na lang kailangan dumiretso ni na Hengzi patungo dito sa Vanguard Familia. Taka goes down but IJS is there. It's still VF in position. Desperado na to para sa full sense. Kailangan ma-plant yan. 1v1! And Cyro na may mistol. Sino tatama? Si Cyro pa nga! 5 para sa full sense. Sayang yun. 7-5 for full sense. Well, lamang pa rin naman ang Vanguard Familia. There's still a lot of time here for Vanguard Familia to adjust. Still 3 rounds na lang ang kailangan nila. But again, for full sense, if they can continue this consecutive wins, baka nga mabaliktad pa nila itong festival map na to. Pero malaki ang tiwala natin sa mga Pinoy. Again, festival map, malaki ang chance natin dyan. Kaso sabi ni X-Carl, Taka goes down with the first blood here in this round. Yeah, these snipers, man, they're killing Vanguard Familia. Naging mahirap talaga makapwesto dito ang mga membro ng Vanguard Familia. But Akuma, the spray is so strong! And yun pa nga, siya na ang nagdadala sa round na to mismo. Yung full sense, hindi makapwesto. Iniwan pa nga nila yung C4 dun sa spawn. Naghahanap sana pa ng mga pitas pero inunahan sila ng Vanguard Familia. At dun natin nakikita na yung mga rounds na gumagana sa depensa ng VF pag sila ang bigla na lang lumulusob sa kalaban. Ayan, Few, gagamitin tong smoke para makonsil siya ng bagya. Pero again, he's just checking out the corners. Trying to provide information para sa kanyang teammate na si Hengzi na may tangan ng C4. Pero grabe to, it's gonna be a 2v4 situation. Lamang na lamang dito yung Vanguard Familia. Ang nawala lang for Vanguard Familia is yung kanilang IGL na si Taka. And still with the Akuma and KDG in the lineup, talagang napakalaki ng kanilang firepower. At parang alam na ata nila kung saan nanggagaling to. Kasi may naramdaman silang utility na binabato dyan sa may A-long. And now, Hengzi will have to back out here. And parang ata lang yun, fake
Fake push yata yun, parang gitnatang ang kanilang plano. Tinatry lang nila talaga mabait ni Vanguard Familia, pero dahil sa membro mismo, no? Dahil 4v2, dalawahan talaga ang mga sites. 2-on-2 action. Sige, pwesto lang kayo muli. Hengzi, there you go. Makakaisa ka pa nga. But Vanguard Familia, handa sila sa parehong site, no, Kuku. At doon natin nakita gaano ka-komportable tong team na to sa isa't isa. The starting 5 has been so strong all throughout. And you just want a few more rounds, no? From Vanguard Familia na ganun makikita natin habang sila'y nakadepensa. Grabe yung dynamic duo. 17-8 for Akuma, 17-6 for KDG. Matching pa eh, sa kills. Oh, matching talaga itong dalawang to. So for Taka, Aegis, and Intervals, they need more. Uy, kaso si Hengzi, nakita si Taka nandun lang sa wall. Anong ginagawa niya doon? Pero si Hengzi makikita agad. Trade coming off from Akuma. And it's still a 4v4. At kung di na-trade yun, no, medyo delikado yun for VF. Oo. Yun yung masakit dito para sa VF. Yun yung masakit para kay Taka. Busy siya gumawa ng lineup. Pero okay naman kasi tumatama ang lahat ng iba. Sometimes you just have to be that utility player at yun pa nga, ikaw pa ang mahuhuli. VF instead, the rest just clean up house. And here we have it. Map point na ang Vanguard Familia. At yun yung gusto ko i-explain eh. Minsan, pag nakatayo lang yung membro, busy para sa mga smoke setup, biglang sa nade. Pero no, off timing sila ng kalaban. Pero dahil doon, no, may mga ibang nakabantay at napansin na ng VF na kung linuuna ng full sense si Taka, at least kung may taon malapit, matatrade nila kagad yan. KDG is really doing a really good job here sa mga exactly. rounds, no? Sa buong festival map, to be honest with you. And this is not the KDG na madalas kong mapanood, ha? Usually slow start yung ginagawa niya, pero napakabilis naman nun. From Akuma, pero may trade agad-agad, dalawa. Coming from full sense. It is a 3v3 now in this round. And this is gonna be a map point then for Vanguard Familia. Very crucial to for either sides. And parang nakuha na ata nila yung tempo dito, pero maglalaki muna sila ng smoke. Meron nga ang flash, pambulag muna. Pero again, look at that smoke lineup na ginawa nila sa A. Yeah, para lang makapwesto sila dito sa B. Si Akuma, double nga siya kanina, nag-racing with KDG, paramihan raw ng kills. Pero hindi pa to tapos kasi may laban pa ang full sense papunta dito sa B mismo. Intervs na naman ang kailangan tingnan. X-Carl finding Aegis, sure, Intervals. Naku, delikado to, napareload pa nga siya. And it's up to KDG to try and do it all again here, Kuku. Kakayanin ba? Marami pa naman rounds sa pwede ibigay dito ang Vanguard Familia. Pero sige nga, clutch! Ayan na ang isa! X-Carl caught in the act! And then the 1v2 nakatago na dito ang full sense. KDG nag-iisip na pwesto, lumusog na ang full sense dito mismo. 41 HP. Bumamo na sa ilalim para ma-isolate sana yung mga fight. Pero ayaw na bumaba ng full sense eh. Pwesto, respeto kay KDG. Ang galing mo masyado ngayon. Hintay na lang kami. 1-2 swing pagdating sa oras mismo. With 10 seconds left, no? Looking unlikely. There you have it. Full sense. Makaka-anim na sila. Baliktaran mga kaibigan. 9-6 ang ating score. Nice one. Nice one. For both teams here, Dax. Yung Vanguard Familia, tinatry talaga nila, no, na makuha na nga yung pang 10 puntos nila. Pero yung full sense, talagang hindi umaayaw at gusto pa nilang ituloy itong laban na to. And let's see if Vanguard Familia can actually seal the deal dito sa round na to. Vanguard Familia. Kaya na naman lumusob dito si KDG at yun pa nga nakalusot kagad sa ramp. And with it, advantage again para sa Vanguard Familia. Hindi pa nga tapos yung ginagawa ni KDG ng nade. Sige, namatay siya dyan. Pero Akuma, dahil yung pwesto niya sa taas ng kahon, napatingin talaga ang full sense. At ito ng timing ni Intervals mag-spray. Gets the kill out to Dolphin. Mahihirapan na si X-Carl at si Syro. Pero Akuma, tapang to. Baka natapang to. Gusto sana makahanap ng pitas through the smoke there. As of now, back off muna ang full sense. Ayan na nga. Nako. Vanguard Familia, kailangan nila mag-iingat kasi naging 2v2 pa nga to. Medyo nang gigil doon si Aegis. Talagang pumunta siya. Uy, ang ganda ng pwesto ni Akuma. Akuma right at mid, able to see yung player na yun. 4 full sense. At si Syro na lang ang natitira, 4 full sense. Down to very low HP rin. Hindi siya makadaan ngayon. Diyan sa may B or either at mid. Nice ngayon. Na Vanguard Familia, Interval sees him. Tries to go for B. Pero pa siya ang isang utility na natitira. Magbubulat muna pero uy! Through the walls. Intervals gets the final kill and they take the win in Festival.
Saktong flash pero saktong spray rin. Nakapwesto na lang doon si Interval. Sabi niya, okay lang yan. Diyan naman dadaan ang kalaban. Sure na yan para sa VF. And there you go. That's why we pick Festival if you're from the Philippines. Kaya natin nakikita, yan nasa prio pick para sa Vanguard Familia. At 10-6 pa nga dito, Kuku. Ito ang gusto natin makita. Nag-racing na lang si KDG at si Akuma para sa mga kills sa mapang to. Yeah, it was all about KDG and Akuma rather. Dito for Vanguard Familia, sila yung nag-carry for the whole squad. Pero yun nga, we have the last kill coming from Interval, sealing the deal here for Festival map. And again, tapos na tayo sa mapa ng Pinoy. Meron tayong desert mamaya, pero panoorin muna natin ang VF. Vanguard Familia. Sige, fiesta talaga sa festival pag Pinoy team. And yun nga sabi mo kanina, Kuku, minsan tong VF, may mga players na nahihirapan sa simula. Pero mukhang sabi ni KDG, kung first series kami, maga ako magigising. Handa ka agad si KDG from the get-go. At siya, may kasama pa nga, diba? Akuma as well. Over 20 kills pareho tong mga players na to each. Iba't ibang role pa nga, isa sniper, isa rifler, but either way, the impact was there para sa 4-0 lead sa simula. Pero may laban naman yung full sense, no? Biglang nag-confidence rin sila, makisnipe sa kalaban. We saw Cyro doing work, we saw X-Kral having a few instances rin na nakahanap sila ng mga angulo. At ginawa nilang competitive, at yun talaga eh. Pag ang full sense ang naglalaro, i-expect mo naman na makikipaglaban pa sila. Pero Vanguard Familia, dito sa map number 1, they kept it very cool, calm, and collected. At nung sila'y naging confident sa mga push mismo, dun sila nanalo dito. Yeah, it's all about Akuma's firepower, yung kulit ng ginagawa ni Akuma when it comes to finding those enemies. And then also yung pag-scope in ni KDG at itong talaga. Again, this is KDG, a different KDG. For day number 5 here and number 3. And by the way, shoutouts nga pala dun sa sabi nung isang tao dito sa daw, sinilong Roy, pero hindi tinirong flash ng Vanguard. That is blade ng Familia. Sabi nila that is their code analyst all at the same time. Oo, okay yun. Dual role. Either way though, nagluluto talaga dito ang Vanguard Familia sa kanilang laro sa festival kasi hindi lang naman umaasa sa snipe. Pag sila gumagawa ng plays, sila biglang inuunahan yung full set sa pwestuhan, doon sila nakakahanap ng petas. And you saw that in that last round though, kung saan man pupunta ang natitira membro ng full sense, wala eh. Andun si Intervs, andun si Akuma. Pili ka na lang kung saan ka mamamatay, kung kanino ka mamamatay. Kahit may flash pa yan, mahuhuli ka rin ng VF nga. At yun nga, kung tinuturo na ng VF, okay, 1-0. Pero kailangan nila talaga 2-0 dito, Kuku. Kung gusto nila mas maging komportable sa second seed ng Group A. Pero kita natin, Akuma, KDG, nako, take a bow talaga sa performance nyo today. Yeah, take a bow for Vanguard Familia here for Akuma and KDG. Triple-double pala to si Triple-double itong si Akuma, mala LeBron James ang datingan, ladies and gentlemen. At ito naman si KDG, 23-8-1. So if you're gonna ask me kung sino yung mas MVP dito, I would go with Akuma with more of the assist. Pero dun sa next games natin, Desert. Ito yung mapa na natalo ng Vanguard Familia. I think Taka needs to step up. Medyo alangan performance dito sa unang map. Said, Akuma's the MVP for the first map. 22-10-10 for the KDA. ADR 49.44. Tatlong headshot at siyang damage dealt total na 2,191. First time ko nakita na hindi yung pinakamaraming kills yung MVP. Pero gets naman kasi nadami pa yung mga assists, whether that be damage, whether that be utility. At yun nga sabi ko kanina, it wasn't the best showing from Taka because he was too busy
throwing that utility. Busy siya nag-grenade, bigla na siya nahuhuli, nauunahan siya ng full sets. At baka naman makabaril na siya ng map number 2 at makikita natin talaga ano magagawa niya dun sa desert. Pero usapan pa rin natin naman syempre is KDG. Like, what are these stats? 23 and 8. Parang 3 kills, 1 death ang nakikita natin dating dito kay KDG, 111 ADR kasi patay kagad ang kalaban. 3 multi-kills and 1.7k damage as well. Hengzi doing work rin, maka 14 kills naman siya, pero alam na natin, dito talaga sa festival nag-shine yung mga stars ng Vanguard Familia. Pero desert nga, sabi mo Kuku, nanalo yung Full Sense their last outing and we've seen Full Sense be comfortable on a map like desert. So kailangan talaga pakitaan na naman ng Vanguard Familia ang kalaban nila. Medyo nagulat din ako kasi yung last game nila nung week number 1 and day number 5, nanalo ang Vanguard Familia sa mapa ng Black Widow. So, nagulat ako dito sa ano rin sa decider map nila na power supply kasi nga based on history, natalo ng Full Sense itong Vanguard Familia sa mapa ng power. So, right now, if Full Sense can win it in desert, again, we're gonna see them mamaya-maya nga sa power supply, pero focus muna tayo sa goal, no? Desert map, can Vanguard Familia do a 2-0? Ang para sa akin, no, if you're gonna ask me kung gusto natin makapasok ng semifinals itong mga PH teams natin, dapat manalo talaga itong Vanguard Familia kasi yung team ng EVOS talagang napakalapit lang nila sa Vanguard Familia. Totoo, kasi ang Vanguard Familia ay magiging second pa rin kung matalo sila dito dahil sa points. Pero ayaw naman natin yon na nag-erasing ang BF at ang EVOS para sa seed number 2. At alam mo, Kuku, ang last match ng Vanguard Familia sa buong split natin, sa buong tournament natin sa group stage, ay EVOS mismo. So, talaga kailangan ng Vanguard Familia ng malaking buffer against EVOS pagdating dito. And yun nga, sa map number 2, ito ba ang oras nila para bawian ang Full Sense? I like though that Full Sense did pick up desert para lang makikita natin yung fundamentals mismo ng Crossfire Legends from both teams. Dito ba babawi ang Full Sense? Oh! Makakuha ba ng Vanguard Familia na naman at tapusin na kagad ang series number 1? Here we go again. It's map number 2 coming our way and expectations talaga no as Full Sense sila manguna sa blacklist dito. And they have the same lineup here. Wala pa rin si Sir Sick, Wala pa tayong sub na nakikita. Siguro yun yung yung difference din, no? From week number 1 now here in week number 2. Uy, pero pasok agad ang Full Sense sa loob ng B. And there we go, Taka and Akuma gets 3 already. Oh, another one goes down and ito na si Taka Dax. Ito na yung Taka na kilala natin. Kanina medyo alanganin pero ngayon talagang on point. Brother, oh no, there's no way. That was a fast round. Oy, welcome back, Taka. Good warm-up, map number 1. At ito ang diferensya. Pag busy ka mag-utility sa simula ng mapa, tas andyan na yung kalaban, at paghawak mo ang baril mo. Taka is an incredible rifler. He's an incredible shooter. At pagdating sa mga angulo ganyan, habang sila ay nasa global risk, alam mo, dire-diretso na lang tayo yung mga shots mismo. So, ex-Karl Monks na snipe, pero umpisa pa lang komportable na dito ang Vanguard Familia. Kita mo, naglagay silang 3 papunta sa mid, especially si KDG na naka-sniper. Hengzi, magandang pwesto to sa underpass. Sige, para lang mag-back off ang Vanguard Familia, pero kita kagad ang utility dump ng Full Sense. Ang raming smoke tinapon dito ng Thai squad dahil lang nagpakita na maaga doon ang Vanguard Familia. At yung mid, medyo di madadaanan to. Or actually, di makakakita yung side ng Vanguard Familia. Pero sa KDG, alam niya kung saan mismo dadaan. Pero parang push sila dito sa may A-short. Tatlo, pupunta sa A-short. Pero pamhirapan yata itong Full Sense. No! Full Sense goes down! Dolphin! Pero si Hengzi, babawi din ang headshot coming from IJess. And now si X-Carl ay mapapatay din. So maganda ang nagawang depensa doon ng Vanguard Familia. Uy! Taka! Taka! Nakikisama na naman! Nakalusot siya doon. Kuku, kitang-kita sa minimap. Hindi nakatingin ang Full Sense. In-expect nila na libre nila ang pang-rotate. Sige, pero hindi. Taka again! Just throwing blood. 5 kills na kagad siya. Improvement na sa map number 1. Ganito kabilis. At si Syro pa nga ang gusto lumusob dito. Akuma now stepping up to the plate. Sige, makakita na nade. Okay lang kasi andito na ang Vanguard Familia. At
Willing naman sila mag-retake ngayon, Kuku. Nagsama-sama yung tatlo, isa ang nasa gitna. At KDG tingin sa ilalim ang kailangan mo gawin dito. Ayan na nga, nakikinig at nagsa-strike back talaga. Dalawa, sige, audition pa more. Vanguard Familia with their second round. Nag-audition kay KDG. And again, yung ganong klaseng momentum na may KDG from festival to a desert, talagang madadala mo yun eh. So kita naman natin, nag-iinit na itong si Taka, na mainit pa rin itong si KDG. What more pa itong si Akuma, na kanina nga bantay sarado itong Bravo site. And we are now on round number 3. Again, the score is 2-0. Wala pa rin tayong maramdam from full sense. Full sense. Hindi makahanap ng forma. Yung Vanguard Familia, kanina pa nag-bait and switch nga dito sa A-short. Pero ito na, finally, yung timing ng full sense. Bigla na lang sila nag-flood galing sa itaas at hindi nila pinipigilan ngayon ang Vanguard Familia. Habol kung habol. Dolphin tumatalon-talon. Pero Taka again! Taka! Credit to you na naka-double kill ka pa. Pero IJS, pulado na dito. 1v2 pa nga, Kuku. Ginawa ng lahat ni Taka para maging possible to para kay IJS. Pero ang hirap pa rin. Oh! Wow. Syro? Ayun, nag-swing pa nga si Syro dyan and full sense. They get it back. Tamang flood lang, nabasa rin nila yung depensa doon ng Vanguard Familia. Pero yun nga, kailangan ko pa rin sabihin, paano naka-double kill si Taka sa gitna ng lahat ng gulong yon. It's getting tough for full sense para lang magstay doon sa mga site, pero a welcome round nonetheless. 2-1. Score na ang full sense. X-Carl, babaril sa gitna. Wala siyang matatamaan. Successfully makakataan. Uy! KDG na naman! Huli ka, Balbon! Syro goes down. And now, makakaisa pa ba? Parang hindi na ata. May smoke nang nilagay. Itong full sense. Smoke din for the side of Vanguard Familia dyan sa A-short at sa A-long. Pero parang dadaan pa rin sila dyan sa may A-short. Dolphin right now going for the spray and pray. Walang tinatamaan. Sili grenade muna para sa kanya. Wala ring tatamaan for the side of Vanguard Familia. Yeah, Vanguard Familia. Pwesto muna dito after that first kill. Bigla na lang nag-reset yung mga pwestuhan dito ng BF. And they can play more of a default style here for the time being. And Antidote, tama sana, pero Taka! He's just always good for 2 here. Kuku, palagi na lang. Sulit na sulit pag may Taka guarantee ka. Yan ang gusto mo makita. Buy one, take one palagi. X-Carl, sige, tamaan mo muna sila. Tamaan mo muna sila. Hindi talaga. Akuma shows him how it's done. Rifle beats sniper and Vanguard Familia. Nakaisa pa. Hindi matamaan ang mga players ng Vanguard Familia. Grabe yung crossover moves doon na ginawa nila, no? Talagang hindi tinamaan ng sniper. Pero again, good game, no, for Vanguard Familia in that round. Yep. They make it a 3-1. And again, Taka is getting those double kills, those multi-kills every single round. At yun yung kailangan nila dito sa mapa ng desert. Parang, uy! KDG again! With the sniper dyan sa short. Overextending pero not a problem. Pero papasok na itong full sense. Mawawala yung isa. I just goes down. Another one goes down. Na headshot tong si Akuma. Yeah, huge long control here para sa full sense. Pero bakit walang nakatingin sa mid, no? KDG, kanina pa niya yung ginagawa sa exploit ng Vanguard Familia. Pero delikado pa rin ito para KDG malapitan. And they're trying to plant the C4 dun sa ilalim. Sige, KDG to, nandito pa rin nakapwesto sa itaas. Intervals goes down pero KDG pistol na ang kailangan niya. Gandang sayaw! KDG using everything for cover. Nahuli na rin ni Syro. Pero sino ang nandito na naman? Taka finally taken down. He only gets 1 kill there in that round there, Kuku. Pero full sense, bumabawi dito. Yeah, bumabawi ang full sense. The score's 3-2. Sayang yung effort dun ni, ni KDG. Holding on, sustaining yung A-site. Pero again, pwedeng bumawi pa rin. Yung Vanguard Familia, marami pang rounds ang pwede nilang laruin para sa mapa na to. Pero maagang smoke dyan sa may mid. Uy, parang full send yata to. Itong full send sa may B. Yeah, this is lovely here, pero yung Molly, Anfio, ang tapang mo masyado! Yun tuloy, andyan si Taka na naman! At masyado tong magandang setup sa Vanguard Familia. You just can't force it like that. Hindi pwede niyong gawin. Pulado kagad paglabas ng tulay. And this should be a quick round unless X-Carl can do all he can here. 1v3 pa nga dito. Oh no.
Oh no, di siya nakatingin. X-Carl. Pinaglalaro ni KDG pero X-Carl may laban pa dito. It's 1v2. Kaya pa niya makahanap ng pitas, Kuku. Pero yung C4, ang layo at sino na naman ang nakabantay. Andun si Ijes. Pumunta ng sulok dito si Akuma. At mukhang naghahanda na ang Vanguard Familia. Ayun, kitang-kita yung carcass, mga kaibigan, ng mga players ng Full Sense. Talagang nag-audition sila, no? Against Akuma, dyan sa may Bravo site. Isama mo na yung tulong din ni Ijes. Pero ito na, si X-Carl, 20 HP left for him. Siya ay dadaan sa doorway, nakita na niya yung C4. But does he know kung saan nagtatago ang mga players ng Vanguard Familia? Naramdaman na nga niya, nagbato ng utility itong si Akuma. Akuma still has 100% HP and from behind, it's gonna be Ijes who will take that final kill in that round. Yeah, nice last play there na iniintay lang nila yung swing galing dun sa tunnel. Nag-anti-flash position pa nga dun ang Vanguard Familia kaya tumalikod nga si Akuma dun. And with it, VF now. A 2-round gap para masira momentum ng Full Sense. Masyadong attack dun yung Full Sense. Sabi mo nga, diba, Kuku? Full Sense, sige. Pero hindi mo pwede gawin yun against a molly, against a flash. Ano ang ginagawa ng Full Sense? Sige, try nyo na lang talaga. But the nade comes in towards mid. Ito na naman tayo. This is better for Full Sense. Kung mag-take kayo ng space, utility ang importante. At nakuha na nila yung long dito muna. Yeah, they have to be patient din, itong Full Sense, kung gusto nila mag-full send ng mga players. Uy, ayun! Patience is being shown now as KDG will be spotted by X-Carl dyan sa mid. So medyo butas na, no, itong Vanguard Familia. Mahahati na sila, dalawa sa B, dalawa sa A. At parang tatlo yata ang nasa A ngayon. Now the utilities will now come through. Diyan sa may A, grabe ang daming utilities na nilalabas. Ang Full Sense, pero magte-trade sila. Ijes gets open. Amphi gets Ijes down. Pero si ANC will go down. Courtesy of Turbas. Pero kung si Akuma, tamang baril lang, may tinatamaan. And Turbas nalabas na sa smoke. At nakita nga siya. Akuma right now, still defending. Itong A, grabe, napakakunat ni Akuma, hindi rin tinatamaan ng mga bala, pero yun, nakita siya. And then the last guy, nandun siya short. Nakita ng Full Sense yung opening. So then yung Akuma gawin yung ginagawa ni KDG, pero parang masyado mabagal yung pag-back off mo dun sa box na yon. In any case, yun nga, Kuku, mag-full send ka sa site, hanap ka munang pitas, hanap ka ng pwesto, gamit ng utility, at ang raming smoke tayo nakita dun sa A mismo. Kung anumang kulay, makikita mo dun, tatawid na dito, pero X-Carl, nga diba, KDG and X-Carl will be a big matchup moving forward. Mag-iingat na si KDG sa kanyang pwestuhan dito. Yung Full Sense naman, balik sa gumagana sa kanina. So dito naman sila mag-staging ground sa pit. Konting grenade, try lang at least find anyone holding close, pero mukhang sisimplehan lang nila ang pagpasok dito. Dolphin, tamang abang lang dyan sa may A-long, pero parang tinatry hata nilang i-bait yung mga kalaban nila ngayon. Kasi sila ay dadaan sa short. And right now, naglagay na ng smoke. Yung Vanguard Familia, expected na ata nila dadaan sila dyan sa A short. Pero parang sabi ng Full Sense, kailangan yata natin mag-back. Pinag-iisipan nila. Meron ding utilities na nilalabas ngayon dyan sa may A long. But still, they are committing dito sa may A short. Parang gusto ata nilang pasukin to after no smoke. Yeah, they're looking good so far. Ito na nga naman ang Full Sense nakapwesto dito para sa split push here onto the A side. Matutong attack pa nga. Taka and Akuma. Sino pa ba kung hindi Vanguard Familia? Pero Dolphin, matumbling rin dyan. X-Carl also getting into the action. Pero mahirap na to para kay X-Carl. May smoke na makakatulong pero yung C4 nasa itaas. At yun nga, ang pwesto pa ng VF in terms of one side. KDG on the other. Nag-iingay pa dito si X-Car ngayon. At sige, mag-smoke muna siya dyan para lang maulit yung angle mismo dito, Kuku. Pero mahirap na to kay sa Full Sense. 25 seconds, nag-iintay na lang ang Vanguard Familia. Napaka-open, no? Kung magro-rotate siya, patungong B. Pero sabi niya, harap-harapan, barilan na lang. The next call right now, matangan ng C4. Pwede niyang i-planta to. 100% HP rin ang meron siya, kalaban niya. Yung dalawang players ng Vanguard Familia. Sabi nga ni Dax, meron pang ang oras. 7 seconds. May oras pa para mag-plant. 4 seconds left to go. Hello, X-Carl! Hello! Ay, na-plant. Na-plant na po. Yun na, nandun na si Intervals. As he gets the final kill. And Vanguard Familia will be able to defuse the C4. Today I learned mas mabilis ng konti ang pagtanim ng C4 dito sa... Hindi ko nasasabihin na iba. Pero muntik na yun Muntik na yun. Under 4 seconds yun. Sa muscle memory ko, Kuku.
Hindi na yun tatama, pero umabot pa naman. At Umabot yun nga, pa. umabot pa. Pero yun nga, ano nagagawin mo doon sa 4 seconds na yun? Bawal na bitawan yung C4 button, matitingnan ka na ng masama ng Vanguard Familia, at yun tuloy, 5-3 na tayo. Uy, may nakita doon si X-Carl, ha? Dumaan para pumunta ng B. That is Akuma. Or si Taka, rather. And Taka still holding on dun sa may B-site na yan. At parang ang napapansin ko ngayon, ha? Iniiwasan nila si Taka kasi nag-iinit si Taka ngayon, eh. Tama. Kung 14 kills yung kalaban mo, ayoko rin siya kalaban eh. Mamaya ka nakataka. Uy! Pero KDG! Kobe! Yun talaga yung case sa pangalan. Tapos si Dolphin pa nga mahulog dito. Sniper daw, malapitan na naman. KDG, kaya mo ba to? May molly rin makakatulong. Pistol pa nga. And KDG with a second kill. Hindi pa siya nakakapatay ng sniper. Pero marami siyang nagagawa dito. KDG continuing the action. Akuma nakisama. And Vanguard Familia will make it 6-3 as we swap sides. Grabe ang kunat ni KDG. No, kanina pa siyang Oo. nagsusustain dun sa mga kahon sa may A site. And hindi nila makita. Ang galing din eh. Parang, parang kabuti. Bigla na lang lilitaw tapos mawawala. Lilitaw tapos mawawala. Parang kabuti. Itong si KDG na mahirap makita ng full sense. Malikot-likot talaga. Ibang klaseng package ito para sa Vanguard Familia. At dahil dito ngayon sila na sa blacklist at full sense. May isa pa kayong site. At nangunguna na ang Vanguard Familia dito. Kuku, it's a race against the clock. And KDG, siya na ang naka-entry. Bigla na lang, nag-rifle pa nga ang sniper dito ng Vanguard Familia. At dahil doon, dire-diretso na lang dito sa B-site pa nga ang VF. Taka magbabato ng utilities. They can now take over itong Bravo site. They now plant the C4. Tatlo na lang for full sense. May dadaan dyan sa tunnels. Pero ang ganda nung nilagay na smoke doon ng Vanguard Familia. So I just will give information na meron ng tao dyan sa tunnels. Meron din dadaan dyan sa may bandang mid. Hengzi right now still has 100% HP. Pero papaunahin yata yung tropa niya. Meron din si Syro na nagabang. Alam niya kung saan nagtatago si Intervals. Pero si Intervals, makikita si Syro. Pero right now, one player left to go for full sense. X-Carl na lang natitira. 31 HP left on him. Pero bumabaril pa mga kaibigan. Naglalakad pa. Meron pang buhay pero nandun si Taka with the kill. And Vanguard Familia will take that round. Ginulat nila yung full sense doon. Hindi in-expect ng full sense na mag-5 rifle setup doon sa first round ng blacklist ang Vanguard Familia. Balik na nga si KDG sa sniper. At di ba alanganin sila sa mid kanina eh. Kaala nila masasnipe sila ni KDG. Hindi. Siya yung entry. Kahit bulag, makakapitas pa siya. Just those adjustments from Vanguard Familia. Just some micro plays. Micro adjustments mismo. KDG, he's back in action with the sniper per Unado. Nasaktan pa si Intervs at kita kagad ng VF na nakapwesto na sa labas ng A. Ang full sense dito, flash, sige. Pipilitin nila, Kuku. Matapang to sa VF. X-Carl, dopulado na siya. Hengzi in position. Isa, pero na-trade rin. Here comes VS looking for more. There is gonna be a contest of full sense. Malayuan ang labanan. X-Carl, sige. Syro! 6 shots there for Taka coming in from behind. At dito na naman tayo sa A. Still 2v2 here. Even lineup here for both squads. Time is ticking now for full sense. Si Taka, tamang-abang lang dyan sa may short. Ito namang si Interval sa maghabang dyan sa may long. So, isang push for the side of full sense. One at short, one at A long. Nakita naman ni Taka. Taka still has the shot. Uy! Ako po, nakita din ni Anfiu. And Anfiu gets the final 2 kills here in this round. There's a lot of time to defuse this C4 as well. Huge step up there for Alpew. Kinailangan talaga ng full sense ng isang player na bigla na mag-clutch up, and Angie provides that in that round. Si Syro rin, no? Kasi kanina natin nakita siya sa festival na naka-sniper. Maganda ang mga long shot niya mismo sa ganung mga klaseng angulo na hold off niya yung Vanguard Familia until naikutan siya ni Taka. But the damage done there by full sense, yun talaga ang nagdala sa kanila sa round na yun. Smoke muna dyan kasi KDG nagpakita na naman ng sniper. Taka, 17 and 8 scoreline here. Sa mapa na to, medyo napapa-overextend na rin yung full sense eh. Medyo napapaback na rin itong Vanguard Familia. Just taking their time, a little bit of their sweet time right now. Pero parang feeling ko sa may sa may A-long look at the players right now of Vanguard Familia. Nagsiset up na sila tatlo dyan sa may A-long. Isa, player number 3, that's KDG Manggugulo dyan sa tunnels ng Bravo.
And yun na nga yung naging game plan for this round. Akuma will throw in ang utility here sa may mid. So medyo makakakita sila dyan sa may long. Excardo, hindi tatamaan. Yung players ng Vanguard Familia, may mga utilities nang binabato. Ang mga players ng VF, mabubulag na nga ng bagya itong si X-Carl. So X-Carl has to report this sa kanyang mga teammates. May smoke ng binato na rin. Andito na yung pagpasok ng Vanguard Familia. Going in. Uy! Nakita nga lang siya. Eventually, a 1-2-1 trade there. Pero si Cyro ang mananalo doon sa gunplay. Pero nandun si KDG sa likod. Nice play here for KDG. Still, a 2v2 here in this round. Yeah, kanina pa sila naghahabol talaga para sa play doon sa A. At yun nga, diba? Nagamit nila yung short, nagamit nila yung long. At ito naman tayo, KDG buhay pa rin. Sige, may Molly. Sakasayaw na naman sa dance floor mismo. Anfu, here we go again. And Anfu, last round nagawa niya. Ito na ba ang oras mismo ni Anfu? But KDG has other plans. Ito na naman tayo. Kahon ko to. Pwesto ko to. KDG, kanina ka pa. Nagsawa na si Anfu. At ang full sense naman, umasa kay Anfu para sa round na to. Mas pinili niya yung si KDG, no? Kaysa sa kahon. Itong si Anfu ng Full Sense. And for Full Sense, they take that round. Closing in the gap, no? Yung kanilang score against Vanguard Familia. 5-7 ang ating score. Can it be a 6-7 or will it be a 5-8? Ano mas trip mo? Yung bagong henerasyon o yung nice nung nakaraan? Uy! Pero ito na naman tayo. Si Ijes ang nakapitas kay Dolphin, hindi si KDG. Meaning nun, to mid-angle na to. Pansin kagad ng Full Sense. Alanganin nga dito si Taka. Pero tama ginawa dito ng Vanguard Familia. Molly, para di makapush ang Full Sense, si Intervs rin nag-iintay kung may push man galing sa depensa. KDG together with intervals dyan sa tunnels. Uy, medyo nag-overextend yung player number 4, which is Anfu. Uy, tinamaan na nga siya. So, kailangan nyo muna mag-back. Magbabato siya ng kanyang utility. So, walang matatamaan doon. Uy, pero si Taka nakita ni X-Carl. Andito na yung mga players ng Full Sense sa tunnels. Parang iniipit yata nila yung Vanguard Familia. Pero si KDG will get the trade. Akuma will also get a kill. And now, it is a 3v2 situation. Lamang pa din ang Vanguard Familia. Uy, popcorn! Kinain ni Sato from Akuma and KDG with the final kill. 5-8. Wala tayo 6-7. Oo, di yung mangyayari yun. At wala basang-basa ng Vanguard Familia ang kalaban nila. Dahil sa posisyon dun ng Full Sense, ini-expect na ng VF na push sila dito sa ilalim ng tunnel. Bigla na lang, diretso dun sa stairs. At kita mo, kanina pa sila handa. Dalawang nakatingin, yung Nate pa nga, nagpaputok ng popcorn, sakto talaga ang sine doon para sa VF. At wait, there's more. The sweet sequel coming in from KDG. Wallbang through the smoke, here we go again. And pulado siya dito. At Vanguard Familia, confidence is key. At mukhang sila'y nakahanap ng paraan makapasok dito ng B. And intervals, together with Vanguard Familia, they will go for the plant here. Ito na naman tayo sa mga kahon eh. Nasa taas ng kahon mga kaibigan na C4. Pero si Cyro mapapatay itong si KDG. Hindi tumama kanyang snipe. Pero si X-Carl sasali rin dyan sa may tunnels ng B. X-Carl tumitingin. Wala siyang makita kasi nakatago sa mga bawat sulok. Itong Vanguard Familia. Pero si Cyro coming in. Uy, pero magkakakitaan sila ni Ijes. Ijes daw mabubulag nga lang. At nakita rin siya. Pero doon si Intervals to go for trade. 2 players left remaining. And yun na nga ang nangyari, 5-9. And this is gonna be a series point for Vanguard Familia. Will they do this against Full Sense? Well, they want to, diba? Ito ang hinahabol ng Vanguard Familia. Yung revenge tour against Full Sense. And later down the line, revenge tour against Evolution na mangyayari next week. Pero VF, pwesto na umaanggulo para sa second seed ng Group A. At si Intervals, naku, nahuli siya dito ni X-Carl. So sniper lang napasa dito, pero lumusob na lang si Ijes ng malapitan. There's the pick. Sige, may flank. KDG na naman nakikisama sa kalaban. Pero hindi na in-expect. Marami siyang magiging katapat dyan. He gets one though for his trouble. Cyro here, pulado na dito. And Vanguard Familia, they can make the call here, Kuko, to go to A. Dumiretso na kayo para sa plant. Grabe yung audible na ginawa ng Full Sense, ha? Full Sense sa base ng kalaban. Wala na nagbantay ng Alpha or Bravo site, pero the plant will be here. Akuma will be able to plant it. Ijes will be the ones magbabantay ng short. Bubulag nga lang siya. Actually, 2 bulag yun, pero 3 ang papasok sa kanya. Uy, may trade nga lang. Pero nandito sa Akuma, it's gonna be a 1v1 with a great one. Cyro, very low HP ang meron siya. Akuma with 100% HP. Kitang-kita mo yun. And that's gonna be a 5-10 win by Vanguard Familia against
full sense of Thailand at napawi na nga nila yung talo nila nung week number 1 against full sense. Vanguard Familia, iniisip na noon dapat sa atin yung series na to. Ngayon, ginawa na nilang totoo. They're gonna up their standings here. Mukhang sila magiging 4-2 na. Konti na lang. Masisecure na nila yung spot nila mismo sa playoffs kung matuloy na ito momentum na to. And this was a game where we saw other players step on up again. Taka talaga. Simula pa lang. Sabi niya, guys, sorry sa map number 1, ito na ako para sa map number 2. We also saw, of course, KDG doing work. Magandang mga entry doon sa Vanguard Familia pagdating sa B. At pansin ko talaga yung post-plant rin ng VF. Pag marami silang miyembro, pag sila may advantage, nagagamit nila ng tama. What a sweep here by Vanguard Familia! And we are back for the highlights. Panoorin natin, no, ladies and gentlemen, yung nangyari nga dito sa laban nila in Desert. Napawi na ng Vanguard Familia ang kanilang talo dati, no, nung week number 1, day number 5 against Full Sense. And this is just securing their position right now sa kanilang leaderboards, no. So kung number 1 ang Evolution sa Group A and number 2 itong Vanguard Familia para sa Group A din. And ibig sabihin lang nito talagang epas na epas ang mga PH teams, no, na doon lang sila sa top 1 and 2. Pero yun nga, nang nangyari dito, Dax, is talagang nahirapan din yung Full Sense doon sa firepower ni Taka. Yan. Buong series na to bigla na lang nagpakita ng confident approach ang Vanguard Familia. They are really out-aiming the opposition. Mas mabilis na sa mga reaction. Yung mga pre-fire angles rin na kailangan natin pag-usapan. Because in this series alone, ilang flash kills ang nakita natin sa BF. Sila ang bulag, sila pa rin ang nakakapatay. Meaning nandun, alam nila saan yung mapa, saan yung pwesto, saan mag-pre-fire, saan nakapwesto. And those are what really makes a team even stronger. So may mga laban naman yung Full Sense, palagi naman may mga rounds na biglang binabalikan nila ang BF. Pero pagdating sa series na to, no, mas confident talaga ang Vanguard Familia. Mas sigurado ang ginagawa nila. It's a far cry from week number 1 na nakita na natin. Parang nagmamature talaga yung BF ever since that land loss against Kadiliman. Nagiging iba yung approach ng BF dito sa larong to, and we love to see paano sila parang hindi lang tumatanda, no, yung maturity mismo ng BF yung nagiging importante dito. At grabe yung audible na ginawa ng Full Sense sa may last round. Hindi na sila nagbantay mismo ng mga sites. Talagang sinugod nila right through mid itong team ng BF. And nagulat nga si KDG dun sa huling laban na yun. And eventually they were able to secure itong Alpha site, able to defend it with Akuma and Ijes still in the game. At tingnan natin yung ating match results. 5-10 again yung ating laban dito sa Desert. Pero tingnan mo yung ginawa dito ni Taka ng Vanguard Familia. From 4 kills kanina sa mapa ng festival, talagang tinriple niya, no, yung kanyang, actually not just triple, times 4 ang ginawa ni Taka dito sa Desert map. Yeah, 4.5 kung gusto mo sakto mismo. But Taka was absolutely incredible. At yun yung ina-expect natin talaga. We know how many stars there are on Vanguard Familia. We talk about KDG. We know how aggressive Ijes can be. Pero Taka has been that entry guy for Vanguard Familia kahit dun sa PH scene pa lang. At pagdating dito sa mapang to, na gets niya yung timings na hindi siya binibigla ng kalaban na siya pa ang nakapwesto. Yun nga, diba? Ganun talaga pag nagdadala ka ng baril sa gunfight, hindi ng grenade. Taka here, 18 kills, 5 headshots by the way. Just goes to show gaano ka-accurate si Taka under pressure with 1.9k damage. And of course, we also gotta give props to the other rifler who's been so strong sa series na to, no? Akuma, both map 1 and map 2, nagka-impact talaga para sa Vanguard Familia. Pwede ko na sigurong tawagin si Akuma na Mr. Consistency, no? Kasi napaka-consistent na tong si Akuma all throughout, no, kahit nung National Qualifiers hanggang dito
sa Southeast Asia. And Akuma with this line 15-7, 99.9 or 99.27 rather ADR, dalawang multi-kill and over 1,400 damage. Talagang napakalaki ng impact na ginagawa ngayon ni Akuma for Vanguard Familia. And like I was saying kanina, ito na yung updated overall leaderboard. Evolution still is the number 1 team sa Group A, pero ito yung pinakamalaga sa lahat. Vanguard Familia, masecure nila itong week number 3 na to, itong top number 2. Kasi nga, again, yung Evos, talagang gusto niyang lumapit dyan sa Vanguard Familia. And doon naman sa other side, Dax, talagang secured na itong kadiliman. Sure na yung KDM. Ang iniisip ko, Matt, real quick dito, syempre ay para sa Vanguard Familia na na-confirm na natin na 2-0 sa full sense. Kita mo, di ba sa leaderboard, 12 points sila, 8 lang ang Evos. Meaning ba nun, isang series lang manalo ang Vanguard Familia, okay na sila. Baka 2-0 sila against either Evolution or Evos mismo down the line. Will that be enough to put them in the second seed? Yun talaga ang babatayan natin pagdating sa week number 4. Pero guys, tapos na ang main event 1 at para kay Kuku naman, alam naman natin may main event number 2 kasi grabe yung hype pag nakikita natin ang Heartfire. Multiple snipers, you see that a lot. Paramex on the other hand, gustong-gusto bumawi and I feel like this team kinda underrated. Hindi lang sila nakakuha ng mga match wins mismo. So, that second series looking very exciting as well there, Kuku, and I can't wait to see kung ano man mangyayari doon. At inaabangan din ni Vince G na ngayon ay nasa chat itong player ng Paramex Mythic, si Duren, no? Isa sa mga malalakas yung firepower sa Paramex Mythic. And for Heartfire, alam naman natin nandyan yung mga players ng Vietnam, 3 sniper setup pagka nag-festival map sila, tapos pag regular map lang or other maps, 2 sniper setups ang ginagawa nila. So, we're gonna see a lot of snipers para sa laban na to on our second main event of the evening, the last series for this week, no? Week number 3. And again, makikita-kits ulit tayo, no? Sa week number 4 para nga sa last leg ng ating group stage. And Dax, nakaka-excite kasi alam mo yun, ang tagal na natin nagkakas group stages, tapos biglang malapit na yung semifinals and grand finals. Sino kaya ang makakatawid ng mga teams doon sa semis and finals? Yeah, we'll find out soon. Ako, kakatiting ko lang. Biglang, tapos na pala yung week 3 after today. Tapos may week 4. Tapos bigla na lang February finals. Wow, time Ang bilis flies. no? Ang bilis 2026 starting off with a bang. Siyempre dito sa CrossFire Legends mismo, and the CFLC has been in full swing throughout the month. At alam nyo na kung ano pa ang magiging next, no? But we've had so many good games so far, no? We've seen so many incredible results. Pero bago sa lahat, bago tayo mag-match number 2, tayo muna ay magpapahinga. We'll go on a break and we'll see you guys on the other side. Main dengan hati, fight buat merah putih. Halo, nama gue Emrafli Agustian, in-game gue namanya Flykido, asal gue dari Lampung, umur gue sekarang 24 tahun. Awal mula gue join tim Paramex itu, gue diajakin sama Yaski. Karena kan mereka udah lolos di National Qualifier, dan mereka ke saya. Perasaan gue seneng lah, kayak gue nyoba kompe lagi, kayak ada jalannya gue buat berkompetisi. Apalagi di ajang saya wakilin Indonesia juga. Pertama kali kami mulai scrim masih bingung, karena kan pencocokan juga dari player lain juga. Jadi kayak saling ngungkapin gitu kekurangannya. Yaski itu purely bagus banget kalau segi in-game dan out-game. Dia kayak suka banget ngebentuk dan kayak ngobrolnya tuh enak lah, masuk lah. Jadi kayak bahan eval dari dia itu bisa juga. Dan bagus buat entry fragger lah di tim gue tuh. Raser lah dia, raser. Halo semuanya, nama saya Muhammad Ilyas Alfarizi, nick in-game saya Yaski, umur saya 21 tahun, asal saya Pontianak. Saya berperan sebagai IGL. Awalnya itu saya main di warnet, seneng banget main CrossFire.
Setelah tahu ada CrossFire Mobile rilis lagi di tahun 2025, saya nyoba main, sangat fun, seneng aja gitu mainnya. Berawal dari komunitas, saya tuh iseng-iseng buat tim dan mendengar informasi kalau ada turnamen. Karena sering main, akhirnya klub juga mainnya, bawaannya fun, seru, menang-menang terus bisa mewakili saya. Rasanya senang, terharu, nggak expect karena kami berasal dari tim komunitas. Gue yakin gue sama tim gue bakal lebih optimis bisa kejuarain di turnamen saya ini. Lebih enjoy aja mainnya, main like a team, keluarin potensi masing-masing aja. Semoga tim Paramex ini dapat memberikan hasil yang maksimal dan juga dapat membawa pulang piala ke Indonesia. Ayan, napadala natin ang bawian ng Vanguard Familia, and with it, it's another win for the Pinoy team at masaya tayo makita sa mga ganung mga resulta. Pero ito na nga tayo, match number 2, another big one para sa isang potential na second seed. At yun talaga, no, Kuku, kahapon usapang first seeds na nag-secure ng mga playoff spot. Etong araw naman to, yung mga second seed na nakapwesto na dyan, para ma-secure nila yung spot na yan, a win here will be super helpful. At yun yung magiging upcoming kwento natin between Hardfire and Paramex. Pero Kuku, eto na nga tayo. Match number 2, main event number 2. Pasalamat muna tayo sa ating mga sponsor mismo kasi palagi naman, di ba, Oppo Reno 14 5G, Oppo Reno 14 Series Smooth Legend ang gamit talaga nito sa CrossFire Legends Championship. Ayan, nakita ko yan actually. Dax, sa mga... pumunta kasi ako sa South Mall. Sa Las Piñas. Nakita ko yan eh. Sa Cyber Zone, ayan. Yung maraming lumalapit na mga salesman. So yun, nakita ko yung phone na yan. Napakaganda, pero napakaganda rin ng webcam na to. This is the ObsBot Meet 2 Gaming Webcam. I-capture ang panalo, i-stream ang iyong kwento. Yeah, ObsBot, syempre. Kaya nga nakikita natin yung mga cams ng mga players. Individual cams meron tayo yung team wide shot mismo para pag biglang pumasok na lang in-frame si coach, alam nyo na makikita nyo talaga ang action mismo. So thank you to ObsBot. Thanks to, of course, our phone partner galing kanina. At ito pa rin, di ba? Jan 19 to Jan 25. And time check real quick. It is now 7:21 ng January 25. So, nauubusan na kayo ng oras para makuha yung QBZ95 Angel. So, login lang kayo. It rotates weekly. Pagdating ng week 4, pagbalik namin sa broadcast, iba naman yung skin na sasabihin natin. At Kuku, alam ko ikaw, nakolekta mo na lahat ng skin so far kasi nakita at na-spill mo na sila. At ito pa nga, di ba? Top tier Red V has officially arrived in Crossfire Legends. Isa pa tong maganda. M4A1 Iron Beast Noble Gold basta ginto, alam nyo na gagamitin ng mga pros yan. Ayan, meron na ako niyan. Yung wala pa ako yung sa esports center kasi kailangan mo talagang ipunin yung mga tokens. Kailangan mong manood araw-araw, kailangan mong magprediksi
na mga tamang teams. Pero again, nakita naman natin, Vanguard Familia ang nanalo kanina. So para sa akin, ang pwedeng manalo dito would be Heartfire kasi nga napakaganda talaga ng setup nila at yung lineup nila. Pero guys, you have to watch it so that you can get those tokens, make those prediction count, and you can get a chance to buy yung parts no ng AK-47 and also yung Deagle na pwede nyong makuha nga dito. Para sa akin, I would go first with the AK-47. I would think the sidearms a bit better to get kasi alam ko 'di ba nung first week mismo ng CrossFire na may guys sila ng AK skin as yun pa yung gamit ko to this day. So ikaw na, kayo na bahala at okay lang Kuko. Partida sa'yo, paano ka manunood dun sa esports center kung ikaw yung nagkakas? Papanurin mo sarili mo ganun Kaya gets naman, kulang na parte yan. Pero yun nga guys, madali lang naman, 1 minute, 5 minutes chat. Log in, alam nyo na yan. Pero ito na ang usapan natin sa second series natin. Paramex Mythic, we got Strix, ang paborito ni Vinci na si Doren. Fly Kido as well, he's been impressive. Yaski at Adrock. At palagi ko sinasabi pag nakikita ko tong Indonesian team na to marami silang sayang, marami silang malapit na. Pero it's one of those times where you say almost is never enough to kuin. Yun yung problema ngayon ng Paramex Mythic after all their efforts. Unfortunately, 1-4 lang sila sa standings ngayon at kung matalo pa sila dito, feel ko wala na silang pag-asa sa playoffs. And shoutout nga pala kay Vince G na nasa chat ngayon. Sabi niya kahit caster, binubugbog ako. Ayan, kakasalita mo kasi ng Kapampangan, kaya ka nandyan ngayon. Pero yun nga. Time out ka muna. Time out ka muna dyan. Pero yun nga, no, akala ko nga nung isang araw akala ko si Doren yung nagkakasama mo pero yun pala si Vince G lang pala, no. Pero yun nga. Doren, like Kido, para sa akin si Strix yung isa sa mga X-factor dito, no, ng Paramex Mythic. Para naman sa Group B, top number 2 Heartfire, we have Zozo, Mellow, Tiny, Smile, and 0908. Ito na naman tayo. Mellow, 0908, saka si Zozo. The triple sniper setup is unbeatable para sa akin. Pero yun nga, natalo yan ng Kadiliman Esports nung nakaraan. Kadiliman yun Sure na yan, ano ka ba? Dito Kuku, pero tama ka naman, 'di ba? Ang maganda sa Kadiliman, nakakahanap silang sagot sa mga iba't ibang setup. Pero dikit yung labanan na yun. 8-10 yung final score in favor of KDM, of course. Pero naka 8 rounds pa rin yung Heartfire sa festival. And yun rin, Heartfire is one of those teams na we kinda expect, just like the Pinoy teams, to play festival as a priority pick. Pero paano kaya magiging sagot nitong Paramex? Ano kaya magiging map draft natin mismo? And Heartfire as a whole, yung mga stars talaga, I think I really favor yung mga nagagawa ni 0908. Ang saya sabihin ng pangalan. Pero malaki rin yung impact Pag naka-speed dial ang galawan niya. Ano kaya network niyan, no? Oo nga, ano ba? Napapasearch tuloy ako habang ganito. Pero ito na. Ito na yung mapa. Kuku. Walang festival. Walang festival. Kasi walang Pinoy. Hello? Walang Pinoy, men. Kaya walang festival. So meron tayong power supply for the first map, Black Widow on the second, and kung mag-1-1 to, it's gonna be on a desert, no, na napanood nga natin kanina. Pero power supply for first pick, feeling ko kaya nila pinili ito, Dax, kasi malaki yung impact na ginagawa ni Duren sa ni Strix sa mapa ng power supply. Agreed with you. We've seen it also na linarunan ng Paramex at Heartfire ang power supply sa isa't isa at nanalo doon ang Heartfire 10-6. Yung Desert Trend, yun yung dalawang mapa na nakipaglabanan yung dalawang teams na ito. At ang pinaka-interesting sa akin yung Black Widow pick ng Heartfire, no? Kailan ba huling pinili ng Heartfire ang Black Widow as the priority pick? Kasi nasa backdraft nila yon sa TXT, pero yun yung decider. Ito na ba? Ibang pwesto na naman ang Heartfire, ibang lugar, ibang look here for HF when they played it against teams like E-Arena, I believe. It's something that Heartfire brings out pag natitripan nila. Pero map number 1, here we go to start things off. Kuku, power supply. Any thoughts coming into this first map? Well, si Doren kailangan maging Taka. Kagaya ni Taka na kung saan marami siyang multi-kills, no, sa isang round. And more than likely itong si Doren later on pag nag-global risk sila, siya magbabantay ng Bravo, pero sila ngayon ang nasa blacklist at agad-agad 0908, grabe, dalawa agad, pwede pang gawin tatlo. Uy, kaso nakita agad-agad ni Yaski, na-trade agad din ni Fly Kiddo itong si Mellow. So for Paramex Mythic, they're able to stand strong against the Heartfire.
Yeah, they had a good call there. Good read na bigla na mag-pick out yung Heartfire doon. At ginulat pa nga nila si 0908. Dire-diretso na lang dito sa A. Pero may pwesto pa rin ng Heartfire ha. Mahirap to para sa Paramex dahil hindi nila gaano na-clear yung mga corners. Hindi pa nila na-check tong taas na ito. At walang nakatingin! Walang nakatingin! Si Zozo daw nag-ingay, nag-drop down na dito. 22 seconds. Paubos na ang oras ng Heartfire. But there's no one outside. Ito na. Pero Fly Kido, ayun nga rin. Makapwesto na dito sa Smile GG. Sa taas lamang ka ng pwestuhan sana. The trade is good. And Paramex, they'll take the first round. Yeah, they take the first round. Feeling ko nag-overextend masyado, no? Itong si 0908, siguro nanggigil siya kasi naka-double kill siya, no? Very early. Gusto ata maka-triple kill. Pero yun nga yung nangyari for 0908 and the rest of Heartfire. Nautakan sila ng Paramex Mythic dun sa round na yun. Yeah, Paramex Mythic. In-expect nila yung aggression doon. And as you said, punishing that kind of aggression. Malaking bagay yan pag ikaw ay nasa blacklist side. And Yaski, doon na naman tayo. Kita mo paano sila nag-check dito sa may A. Tingin sa bintana, tingin dun sa hallway bago pumunta sa stairs mismo. Lahat ng potensyal na aggressive angles ng Heartfire, tinatanggal kagad ng Paramex ng maigi. And 0908, now, it's a kind of risky angle to play the sniper, but he makes it work. Yaski goes down. Yan ang unexpected play. Galing sa side ng Heartfire. And 0908, saan ka pa titingin? Alam niya may tao dito. Fly Kido, pili ka na lang kung saan pupunta. Sile, sige. The grenade there to make it easier. Pero 0908, another contact point. Strix though stepping up. The double there is good. Paramex na naman, nagkaka-kills dito. Strix, hindi pa siya tapos pero nahuli na siya si Melo. 2v1 na nga si Doren. Malayo pa dito. Doren, galing pa yata siya sa B. And kailangan rin niyo kunin yung C4 dyan sa may Escanita. So kailangan niya umangat dyan sa may bintana na yan. As Team Heartfire. And nagre-reposition na sila for the next wave of attack na ginagawa ngayon ni Duren. And Duren, nakahawak lang ng double barrel. Inaabangan niya yung tamang tempo, kaso titingin muna dapat sa mga corners kasi nga, ayun lang, di niya nakita yung likod. And that's gonna be Tiny, who will get him down as Heartfire is on the board now, 1-1. Yeah, big round there para sa Heartfire. 0908, sige, kung iibahin mo yung pwesto mo sa sniper, baka nga makahanap ka pa ng angulo. Ang nagiging problema lang dito ng Heartfire ha, nakakapasok pa rin yung Paramex. Yung double kill doon sa connector. It allows Paramex at least a chance to play towards a Heartfire naman pagdating sa depensa. Yung ini-expect ko nga dito ngayon, iibahin ng Heartfire yung pwestuhan ni 0908. Siya ay nakapwesto pa rin do. Dito sa may A, gusto talaga nila i-contest dito gamit ng AWM and Melo. For the time being, QBZ pa nga ang galawan. So here we go, one more time. Heartfire contesting the balcony. Flykido sumasagot rin pero ngayon mukhang napigilan na ang Paramex. Yan, napipigilan na yung push nila dyan sa Escanita. Hindi na rin nag-overcommit ito si 0908 and as I was saying, nakaabang agad-agad dyan sa entryway, no, patungong A. At dalawa na agad ang patay na rin kasi si Smile GG dun sa may bandang pilong. Another one goes down as 0908 will get another kill. Ito na nga yung ginagawa ni Yaski dyan sa Escanita. They now will proceed dito sa area na to. Kaso, if you look at the minimap, yung C4 pala ay na-drop dyan sa gitna. Oh. Skin yun. May sabon! Oo nga, may sabon. Yung fishbowl, sanay na ako. Pati yung sabon, hindi ko gaano nakikita. Sige, linis sana dyan sa may pit. Nagulat rin ako, bilis ng crouch speed ni Yaski. Ang gumagapang, ganun kabilis. Pero wala, double barrel. Double barrel. Times 4. Ay, wala, Yaski. Nasagot si Melo. 40 seconds left. Yaski trying at least to get a few kills. And 0908. Talaga. Calling 3 kills for the round. And kukupansin ko doon, at least ngayon inaalagaan nila si 0908. First 2 rounds, pinapabayaan lang nila mag-pick ng mag-isa. Pero doon sa gitna, no, may bantay si 0908 at mas komportable tuloy yung mga angulo niya mismo. Kumbaga may trade, no, na nakahanda if ever man na mapatay itong si 0908. So, they know, naka-adjust na sila. And 0908 na naman, tinatry niyang tignan yung dadaanan ng Team Paramex Mythic. Habang sila ay kakapick up pa lang nitong C4. May smoke na nilagay dyan. Napakaganda naman nun. Uy, pero headshot from Yaski getting Melo down.
Yeah, and yun yung nangyari. Ngayon, nag-peak si 0908 sa loob ng bahay. Wala tuloy trade ang Hardfire. Instead, though, they do step up with the kill. Melo goes down. Yaski, nagbabantay pa rin. Hindi natin gaano nakikita itong mga pwestuhan na ganito. Paramex, iniintay talaga. Mag-peak sa loob ng bahay ang Hardfire. Hindi rin pa tayo nakakita na B-take mismo, 0908. Nagbabantay pa rin. Fair na pa back off na ang Hardfire away from those close quarters. Smoke muna dyan. Yaski, matapang ka ba? Diretso mo ba mismo yan? Smile GG as well. Still holding on to the left-hand side. At nag-back off konti ang Hardfire. Sige, pero itong space na to, maganda pa rin ang angulo ng depensa natin. Smile GG, waiting to see sino makikipaglaban sa kanya. Sige, 1 by 1 sana, pero marami to. Smile, tatawa ka pa ba? 3 against him. Strix is there with the kill, pero si Tiny goes huge with the triple there. C4 nahulog pa nga. Doren, ito na naman tayo. Late to the party, but Doren does get the kill onto Tiny in response. 2v1 Tokuku. Durant still has 100% HP. Kaya to. Binabantayan lang nila yung C4 ngayon itong Heartfire. Durant needs to rotate ng tamang Uy, kaso nakita siya agad-agad. At binabagal na nga ni 0908. Nabulag pa mga kaibigan nitong si Durant. Hindi makakita pero siya pa rin ang nakapatay sa kanya. Pero nandun yung trade na inaabangan ng Heartfire lagi. And Heartfire will be able to take that round. By the way, Tiny getting that 3K in that round. That was a very, very good play. Tiny, yun yung Hardfire. Pagdating dun sa pagbalik nila papunta sa site, no, marami silang potential trade options and yun yung nawala nung simula. Parang ganun napapansin ng Paramex yung kanilang advantage. Pero nakaka-recover kagad yung Hardfire na at least nakaka-respond sila. At finally, dito na tayo sa B and ba't nandito na to? 0908, basang-basa ang kalaban. Tinex nung maaga, pumunta ng B at nakinig rin siya. Kahit hindi niya alam anong number. Yan, Molly rin. Nakapwesto na naman yung utility. At trinay ng Paramex ibahin yung laro at biglang Hardfire nakaantay na lang sa kabila. Parang alam na nila yun, no? Yung kilusan ng Paramex Mythic. Pero si Zozo naman ang magbabantay dito sa may A with that sniper. A Smile will go for the shot as well. Ipit na ipit, ladies and gentlemen, ang mga Paramex Mythic ngayon as 0908 gets Duren. 2 more players left to go. Adrock or Fly Kiddo though gets Zozo down. Adrock down to low HP para si Fly Kiddo meron pang 53 HP left. Uy, meron siya makita dyan sa may kaliwa kaso siya yung naunahan. Smile will take him down. Adrock na lang ang natitira against 4 players of Heartfire. And this is a very difficult situation now. Even though that he has the C4 on hand, at parang nakita nga rin siya. And Smile will take him down. And that's gonna be parang timeout yata. Ay, hindi, tech pause. Tech pause for the rest, no? Alam mo, kuko yung mga tech pause ko maikli. Pero kahit ako natakot pag nakikita ko yan. I do have to say though, just real quick, yung Heartfire, ito talaga yung team na pinag-usapan natin kanina bago tayo pumasok ng series na okay, labas tayo multiple snipers. At ito na naman yun, no? Yun yung biglang wild card nila. Yun yung biglang nagiging momentum swing in their favor. Pag bigla na lang, from 1 sniper, pupunta sila sa 2, manalo sila ng round na yon at maiisip talaga yung kalaban nila saan tayo papwesto. Kasi kala nila nung napansin na nila si 0908, okay, libre na tong long angle, ginamit na natin yung mga smokes para lang makatakas dun sa unang sniper. Yun pala, bantay na naman ng kalaban nila, bantay ng Heartfire, and that was so problematic for Paramex in that round there. Yeah. And we are now going to round number 6. Tapos na ang tech pause. Ang pinakamatagal na tech pause na naranasan ko, kasama ko si Maximus eh. Hindi, kasama ko si Maximus nun eh. Parang suki yata si Maximus sa mga mahabang tech pause, no? At pagka nagte-tech pause, minsan may mga ibang bagay ng sinasabi. Itong si Maximus. Pero yun nga, shoutout sa'yo Maximus dyan. W Maximus. Uy, kaso si Melo. Nagpakita yung Adrock. Adrock goes down. Melo goes down with a trade from Yaski. And this is coming from a tech pause. Parang maganda ang naging tech pause na yun para sa Paramex, ha? Yeah, at least nakakasira ng konting momentum doon sa Heartfire. And ako, masaya ako nung nakita ko yung tech pause nyo. Buti na lang VOD pala yun. Kasi mag-fast forward. But Smile GG, here we go again! Yung
double shotties talaga eh. Nakakagulat na lang yung damage na mismo sa mga ganong klaseng angulo. And it's the reason why pagdating sa mapa na power supply, ito yung secondary of choice nila. Yun yung sa loadout ng mga players natin compared to the usual pistols, no? Na napapansin ng iba. And here we have it. Tiny as well, still holding steady. Yan! Hardfire! Shutting the door on either side of the map. Dito na masisira ang confidence ng Paramex, no? Kung hindi ka makapasok ng A, hindi ka makapasok ng B, ang liit na. Tingnan na mapa, sa tulay pa nga ang isa. And here you have it. Hardfire now up by 4. And by the way, shoutout kay Wovic ng KDM. Nanonood sa atin ngayon. Siya yung nagsabi na ano eh. Yung Indo, di na kayo natuto. Sabi ni Vince yun Ooh. Siya Siya ba yun? Siya ba yun? Ako, maniniwala ako. Alam ko si Vince G, pinapanood lahat eh. 3 monitor, 10 tabs. Ako, humble lang ako. One tab, 1 screen. Happy to be here. Ay. Multitasking yun si Vince eh. Oo nga eh. Habang nagkakas, nagchat-chat, naglalaro, lahat na lang. Ayun na nga, may molly pa nga dito. Utility daw manggagaling sa Hardfire. And here we have it again. Yung smoke dyan sa labas ng banana. Laking tulong para sa Hardfire. Maka-reset as a trio especially. At kahit mag-nade dito ang Paramex, naka-peak pa rin ang Hardfire mismo. Paramex Mythic still with 5. Pero boss sila. All because of those early engagements na ginawa nila. Diyan sa may Bravo. Pero meron silang smoke Inaabangan na lang nila mawala siguro to. And maganda yung naiisip ngayon ng Hardfire Maganda yung call na parang pupunta ata ng B pero parang hindi yata kasi naglagay na naman ng smoke itong Hardfire dyan sa may Bravo. So it will delay things up here for Paramex Mythic. Nagbato rin ng utility dyan sa may Alpha pero parang i-commit na ata nila itong Bravo side. Oh, Tiny, handang-handa dito. Yun nga, diba? Through the smoke, Hardfire bigla na lang. Nandun pala sa kabila. And 0908, puladong-pulado. Pero markado niya ang kalaban niya. It's Hardfire still, just ready for anything that Paramex throws their way. And dito na talaga nasisira ang plano ng Paramex, no? Yung A, yung B, hindi na papasukan at all na. And round number 8, 6-1. Parang hirap na ito for Paramex Mythic Hindi sila makakilos ng maayos. Now that they're on the blacklist side. Pero baka mamaya, no, pag nag-GR sila, baka pwede pang makapuntos. Uy, grabe yung bato na yun. Nabawasan agad si Strix na may tangan ng C4. And another nade will be thrown out pero hindi naman niya matatamaan. Pero si Tiny will get Duren down. And si Duren parang nagsistruggle ngayon, no, for this matchup here in Power Supply. And sabi ko nga kanina, Duren, kailangan niyang mag-step up. Uy! Flight Kiddo will be taken by Zozo. Pero may trade doon si Yaski. 3 players left to go for the side of Paramex Mythic. At parang alam na ata nila kung nasaan yung ibang mga players and Melo. Gets Yaski down. At ito na naman si Melo. Well, can he get another one? Pero hindi. Adrock gets 2. Yeah, that's a big double kill para kay Adrock. Para lang at least makapwesto dito sila sa may A. Pero Tiny, itong pit na to, no, maganda para sa depensa. Good coverage as well. At yung Tiny! The flick of the wrist, bigla na lang na-spray pa ang kalaban. And the 3 kills there. Kahit Hardfire, nagulat gaano kabilis na napwestuhan ni Tiny yung dalawa. At sinasabi ko talaga Kuku, Hardfire, may mga sulok, may mga angles silang nagagamit na sobrang nakakatulong sa depensa. Isa na naman yun, galing kay Tiny. And sumakto pa yung magazine Sumakto dun sa dalawang players na yun. And Tiny again with those dual kills or even multi-kills around. Giving much impact for the side of Hardfire. Maglalagay sila ngayon ng smoke dyan sa Esquinita. Hindi makakadaan. Uy! Pero si 0908 na naman. Nakita na naman si Duren. Coming from the Bravo side. And ito na naman yung gameplay na ginagawa ng team ng Hardfire. Smile gets 2. Nakita na nga rin ni Melo. Grabe naman yun. Mala action star ang galawan. Uy! Pero siya pa rin ang mapapatay. Adrock and Yaski trades 2 here for Paramex Mythic. Yeah, blunder doon para sa Paramex. Bigla silang tumitingin sa nag-utility. At eto pa, isa nga, Smile GG. Making sure Hardfire is happy. 3v1, Yaski. Sige, dito na naman sa hall. Tumitingin sana kung makakuha pa niya yung C4. Pero bantay sarado na to ng Hardfire. Nag-iintay na lang. Gusto na kagad tapusin ito ng Hardfire. We're swapping sides. Pero ang lead na to, ganito kalaki. 8-1 for Hardfire's favor.
Heartfire. Si Smile medyo mawawala na sa frame parang pausog siya ng pausog sa kanan medyo Balik ka dito. medyo Ano ka makulit ba? makulit itong si Smile pero ang ganda ng performance niya. 13-3 ang kanyang performance dito sa mapa ng power supply. Even Tiny with a 12-3 score and even 0908. So tatlo yung players na gumagawa ngayon for Heartfire. And para naman sa Paramex Mythic, still Duren struggling. 4-9 ang kanyang score. Kailangan talaga i-cheer on ni Vinci. Pero Tiny going big again. 13 na rin siya dito sa mga kills. At kita mo gano'ng kanda si Tiny. Oh, nako! Ayun, Duren! There's your time to shine, Duren! With the double there. And the C4 dropped in spawn. Smile GG, na-trade rin siya. 0908 na lang natitira dito. Pero delikado nga to kasi may tao pang nakabantay. Tingin sa sulok, kumalik na si 0908. Pero Duren, he's fallen. There's 2 more to go. 0908, gusto sana i-isolate to. Angulo na to pero the double up. Isang swing lang. Sakto na to sa Paramex. There you have it. Magandang teamwork yan. And Duren there going big with a double kill para maka-second round na dito ang Paramex. Sabi mo nga, time to shine. Talagang lagi naman nagsishine yan itong si Duren Ang kailangan lang niya talaga momentum. And ito na tayo momentum na inabangan natin from Duren. As now he's 6'10". And at the same time, talagang bantay sarado niya itong Bravo site. Let's see if he can actually continue yung kanyang momentum ngayon, para mag-shine all the way out itong team ng Paramex Mythic. Pero dalawa na lang din na kailangan ng Heartfire dito, Yun nga yung buong team ng Paramex Mythic after that first round, struggling na sila sa performance nila mismo. A few plays here and there, galing kina Yaski, galing kina Adrak, Duren nga last round, pero hindi pa rin sapat yan para sa Paramex. And Heartfire now taking a page out of the Paramex playbook. Biglaan lang silang pumesto na naman sa loob ng bahay dito. Ganito ka-confident ngayon ang Heartfire. Sinunog pa nga si Fly Kido dito. Back off ka muna. Mainit ang eskinita. Mela also at the same time, yung shotgun talaga linalabas dito ng Heartfire as a secondary. Gusto talaga nila i-challenge yung Paramex na malapitan. Molly na naman. Smile GG. Ready for the push dito sa may smoke. Naghanap sila ng angulo. Flykido though! Flykido! Maganda yan! Napwestuhan niya ang kalaban. And Flykido's not done. Looking for a third kill. Nahuli si Melo. Heartfire with the spray. Nakapwesto na sila dito sa main A. Yung C4 kailangan pakunin. Pero bantay sarado to. Kuku! Adrock with a big kill there. 2v2 here, Paramex Mythic. 45 seconds left to go as well. Hindi pa napaplanta yung C4, Uy, kaso nakita ni Duren. Ito na naman si Duren. And Melo na lang ang natitira for the side of Heartfire. Nagkakitaan at nakita rin ni Adrock. And they deny that round to the side of Heartfire. And parang feeling ko, kaya pa ata ng Paramex Mythic here in this matchup. Round number 12 na tayo, Dax. And for Duren and Paramex Mythic, they just need to continue yung mga ganong klaseng na labanan na nakita natin in the past couple of rounds. Yeah, agreed. Kasi Adrock, sige, 6 kills lang siya, but the impact frags have been essential. Kung hindi niya nabantayan yung C4 doon, makakapwesto yung Heartfire sana. At yun nga, diba, mga big kills para sa Paramex ang kailangan nila para manalo dito. Malayo-layo pa do. 5 rounds ang kailangan talaga. Kunin dito ang Paramex para matay things up. Pero 0908, a first kill there onto Strix. Si Duren rin natamaan na ng nade. Mas mahirapan dito ang Paramex sa B, kaya nga may nag-rotate pa nga. And that's exactly what Heartfire wants. Dalawa na lang ang nakapwesto dun sa A. Ayan, banda boards muna tayo ng utilities para kay Melo. At walang matatamaan ng utility na yun. May bulag pa coming from the other players of Heartfire. Pero ito na si Yaski defending, pero isa lang mapapatay niya. Another player will be going down for the side of Paramex Mythic. And now they're left with only 2 against 4 players ng Heartfire. Yeah, 0908 doing God's work here. Lahat na lang na pwede niya gawin para lang makuha yung atensyon ng Paramex ginagawa niya. Kita mo, kalahati ng Paramex nasa kanya na. And Duren goes down! Heartfire! Blazing a trail here, Kuku. Isa na lang sa kanila na map 1. Map point here in power supply. Heartfire only needs 1. 3-9, ladies and gentlemen. Kaya pa ba ng mga Indo to, ng Paramex Mythic? So let's see and find out here in this round. 0908. Grabe yung yung quick scope niya dun sa last round. Napakabilis Mas mabilis pa sa quick. We've seen that a lot from 0908, no?
parang sa mapang to, mag-sniper ka lang the whole time. We've seen other teams na yung mga sniper player na pipilitan mag-rifle, na pipilitan mag-striker dahil sa malapitan na mga angulo dito sa power supply. Hindi ganun ang Hardfire. Mag-stay sila with na sniper for 0908 na naka-15 na nga pala ng mga kills dito. Ang smoke rin, inaasahan lang ng Paramex pero mahirap to kasi isolated sila sa iba't ibang mga smoke na to. Tatlo ang tinapon dito ng Hardfire. Si Melo, kung bigla na lang magulat ng kalaban pero alanganin to para sa Hardfire. Back off muna. Tingin sa B tayo dito. Mukhang yung B yata, yung plano ng Hardfire ngayon. Pero si Melo nakita ni Adrock. And now, they will be forced na pumunta na nga ng Bravo. Nandyan lang si Duren mag-isa. Nagtatago sa likod ng mga box. Makita niya isa pero mapapatay din ni Zozo. And now, magro-rotate na yung mga players ng Paramex Mythic. Yeah, Paramex Mythic, naghahabol na lang dito. Pero 0908, Tiny 2. These are names na iba't lagi na natin sinasabi para sa side ng Hardfire. Ganon kalakas ang impact nila at 0908 lumalaban pa dito. Strixdo in position. May pag-asa pa ang Paramex para sa retake mismo. Ito na naman tayo, utility, flash. Si Nayaski dito, paubos ng oras ng Paramex. And as of right now, ito na naman yung Sabon. The nade, trying his best. And pa nga, shoot na shoot kay Tiny. Pinapunta bigla sa CR yan. 2v1 pa nga. It's up to Zozo now, but he's healthy, he's ready. And time is running out. Hardfire! Eto na sila! This is their round, this is their win sa kanila ang power supply, 10-3! Hardfire takes that map and power supply. At nakakatawa lang yung ending, no? Biglang ginamitan ng Sabon, may tinamaan ng Sabon. Pero hindi enough, no? Hindi enough yung Sabon ng mga Indo, ng Paramex Mythic dito sa Hardfire. And kitang-kita naman natin, masaya ang mga players ng Hardfire. Kitang-kita rin sa kanilang performance here. Kitang-kita mo sa score. 3 lang ang nabigay nila for Paramex Mythic. And para sa akin, it's all about 0908 Dax. Yung mga quick scope niya, yung mga multi-kills niya in every single round, talagang napaka-impactful. Isama mo na yung ginawa rin ni Tiny. No? May mga rounds siya na talagang clutch moments din. And he's able to change things up here for Hardfire. Yeah, absolutely agreed. Si 0908 talaga ang player to watch ko dito pag nanonood tayo ng Hardfire, and for good reason. Sabi nga, diba, snipe all day, every day, good to go pa rin dito ang Hardfire. At sa simula, kala natin may mga plano dito ang Paramex. They had some good entries into A, pero konti-kontino, bigla na lang binabalikan ng Hardfire and then some. Suddenly, inaalagaan nila yung sniper. Suddenly, may presence sila galing din sa B. At kahit i-mix up pa ng Paramex yung kanilang mga position, kanilang mga rotation, bigla na lang bumalik yung Hardfire special from 1 to 2 snipers out of nowhere, and the rest was history. Dire-diretso na lang para sa Hardfire dun sa panalo. At sa totoo lang, nawalan ng confidence na yung Paramex sa mga laban nila. Kala natin kakayanin nila yung mga entry, pero umasa talaga sila sa mga hero plays dun for the 3 rounds that they took, and that's why Hardfire took that win. At late din na nag-init itong si Duren para sa akin. Duren, one of those guys sa Paramex Mythic na talaga nagbibigay ng kakaibang firepower, no, for their squad. He started like hanggang mid-game, mga 4-9. Pero ended up strong. Pero yun nga, it's way too late, no, for Duren and the rest of Paramex Mythic. If he started early na talagang mainit, siguro magiging iba yung laban na to, no, against Hardfire. Pero yun nga, they need to continue on dun sa susunod na mapa. And speaking of the next map, gaganapin natin yan sa mapa ng Black Widow. Nasabi mo nga, no, hindi to masyado, no, na nakikita natin ang Hardfire na naglalaro sa mapa na to. And siguro para sa akin, they're trying different maps kasi nga, again, we only have 1 more week to go, no, for the group stage. And malaki rin naman kasi yung chance nila na makapasok ng playoffs. So, if ever man na makapasok sila ng playoffs, they can use Black Widow din as a map na pwede nilang isurpresa yung kalaban nila. Yeah, I mean, it is a map na nakita na natin before from Hardfire, pero hindi ganun kadalas, no? Yun yung naging usapan talaga
pag sa Heartfire mismo. Pero usapang map 2 yun. Ito, usapang map 1 kasi tapos na with a 10-3 standing and you have 2 players leading the charge dito sa side ng Heartfire, no? Smile GG, naka 16. Si 0908, naka 16 rin. Pero si Tiny, ha, yung 14 kills na yan, mostly multi-kills, just some big rounds coming in para sa Heartfire. And those were the clutch plays, no? Kasi may mga times na dalawa na lang sila or even tatlo na lang kasi biglang nag-iinit itong sila Adrock for Paramex Mythic. And magugulat na lang tayo, may tatlong sunod-sunod na kill itong si Tiny. So Tiny, very impactful guy for Heartfire. Pero again, yung talagang nagsimula ng yung first blood actually, no, nung laban na to is 0908. Itong si 0908 ay nakagawa ng 16 kills, 6 deaths, and 4 assists with an ADR of 123.23. And nakakagulat sniper to pero walang headshot ang nagawa itong si 0908. Grabe. Ewan ko, sa Crossfire Legends feel ko, pag sniper ka, di mo na kailangan yung headshot eh. Diba? Wala naman yung parang extra armor, ganun. Yung kailangan mo talaga i-hit yung head mismo pagdating sa mga sniper dito. But usapang laro yan. Ito, usapan naman ng stats natin. Smile GG, yan ang may headshots, no? Yan ang may multi-kills. And he had 3 multi-kills there, 1.5k damage, 115 ADR as well. Doon sa kabila, I think Yaski also, he had some good moments, pero kinulang pa rin, even though he had almost 1.2k damage there. At yun yung naging problema ng Paramex eh. Wala talagang really consistent player from start to finish. May mga times na si Adrock bigla, diba? May times na si Dorin pagdating dun sa second half. Si Yaski rin. Pero kailangan talaga sila lahat on the same page kasi ito na ang map pick ng kalaban nila, Heartfire, bringing us to Black Widow next. And I'm expecting that setup again from Heartfire, no? Yung dalawa or even tatlong sniper setup dito sa Black Widow. Lalo na sa mid, di ba? Dax, dyan sa Black Widow map na yan. Talagang magagamit yan, no? Nila 0908 or maybe si Zozo. And sometimes even Melo. Melo can sometimes be a sniper for the squad. Siya yung IGL ng squad ng Heartfire. Napaka-flexi, no, yung kanyang role ngayon for their squad. And again, nakikita natin ngayon yung team ng Paramex Mythic. Parang grabe yung bugtong hininga nung isa. Si, I think that was Fly Kiddo na umiinom ngayon ng tubig. Parang kinakabahan siya going into this matchup sa Black Widow. Minsan wish ko na meron tayong lower third para sa mga players rin. Pero kahit may name tag lang, hello, this is me, I am Fly Kiddo. Mahirap minsan mamukaan, buti na lang kitang-kita natin yung mga mukha nila dahil sa ating, syempre sa Oxbot, diba? Alam na yan, diba? Saka tatlong linggo na rin tayo kasi. So, ako 1 week lang ako. Bago lang ako. Ay, nga pala. Of course. Baguhan lang po. Happy to be here, folks. Pero, ano ba usapan natin? No? Yun yung sa Heartfire eh. Kahit sino man sa kanila pwede maghawak ng iba't ibang baril. That flexibility that you see from Heartfire, nakakatulong talaga para gulatin yung kalaban. At that's the fact na pwede sila mag-snipe. Pwede sila lahat mag-snipe. Gusto nga isang araw makita ko may round na 5 sniper ang dalhin nila. Oo, kasi matapang silang ganun. Kaya nila yon. And it wouldn't be that out there kung yung Heartfire mismo ang gumawa ng mga ganung klaseng plano. Kasi magugulat na lang yung kalaban. And parang pansin ko rin, doon malakas ang Heartfire eh. That element of surprise mo to throw off nila yung kalaban, tapos bigla na lang babalik sa mga usual nila mga rotation, and that gives them that momentum, no, kuku, na bigla na lang, we got that one, and then we'll run away with it. And minsan din, no, hindi ko rin alam kung nagpa-flex lang ba itong Heartfire kasi nga they're doing the 3 sniper setups or ganun ba talaga yung laro nila? Well, nakita natin yan with KDM na kung saan ay natalo sila. So baka siguro makakita tayo ng ibang Heartfire once na tapos na itong group stage. Well, malaki kasi talaga yung chance na talagang sila na yung magta-top 2 para sa grupo nila. KDM and Evo. Sabi mo nga kahapon with Vince G, talagang na-calculate nyo na parang sure na silang pasok doon sa playoffs. Pero ito na, start na natin to. It's gonna be Paramex Mythic from Indonesia versus Heartfire. Ang score natin, isa na lang ang kailangan ng Heartfire, 0-1. Paramex Mythic, they need to win this or else talagang mahihirapan sila. Mas lalo silang mahihirapan going in week number 4.
I don't think they have any chance to make it to the playoffs kung matalo pa nga sila dito. Kung maging 1-5 ang standing, mahirap na talaga yan. And Heartfire, yun pa. Kung minamat ko real quick ang ating laro mismo, manalo dito in Heartfire, tapos manalo sila sa next series nila mismo. 2 series lang ang kailangan ng Heartfire para i-secure yung second seed mismo. Pero here we have it, Black Widow. Umpisa pa lang, Tiny Zozo Melo. Nako, nag-attendance si teacher. Mukhang nakikita natin. Andito lahat present para sa Heartfire. Ang bilis naman nun. 3K agad-agad para sa Heartfire. Pero 0908 pinistol lang. Itong si Adrock. Yaski na lang. Smile, GG. Smile, ikaw ang kailangan makapatay dito. Kasi kung hindi ka nag-contribute sa group work. Ikaw lang yung nag-print. Paano na yung presentation? Smile, baka naman. Well, Yaski still has 100% HP. Boss na itong sila Tiny. At saka sila Melo. Pero meron nang umiikot dyan. And actually, hindi sila nag-overextend, no? Talagang bantay sarado lang. Kung mag-rotate itong si Yaski. Binibigay Parang nila. binibigay ba nila? Binibigay yata nila. Ito na. Si Oh, Smile. oh no! Na-headshot! Uy, wala ka. Naku! Wala ka? Yaski. Malakas pala to. Oh, yun, tinapos na ni Zozo. Ano ba yun, Smile? Sabi namin, mag-print ka lang. Ayun, no? Hindi pa. Core Lord, bakit black and white to? Napangiti na lang si Smile eh. Kaya nasa pangalan eh. Ay. Pero sayang para at least no meron siyang contribution niya no dun sa round na yun. Pero it is what it is for Smile. Pwede na silang bumawi no on the second round. Talagang ano lang no. Feeling ko flex lang yung ginagawa talaga ng Heartfire. Uy, wait lang Like daw nakita to si Melo. Tiny naman. Ay makita rin ni Strix. Parang in trouble yata yung Heartfire sa round na to. Totoo, Yaski, my humble king. Siya, talaga eye on the prize. And oy, Zozo with the sniper. Here we go again. Iba't iba na lang sino mahawak ng paret na yan. And Smile, GG as well. Smile, kaya mo yan. Smile, I believe in you. Yun talaga ang tiwala ng Heartfire mismo. Lumusog na si Smile, lumabas ng B. Ayan na, ang pressure papunta kay Zozo. But he does have a good angle to isolate dito sa may long. Kailangan niya dumiretso kaagad pero nahuli siya niya ni Yaski. Ito na, ang chancing, ang timing ng Paramex. Pero andito pa rin 0908. Flash pa nga ng malapitan. MK23, the pistol has been good with him. Pero yun, ang pagdadating ni Smile, hindi sapat at all. It's 1v2 but 0908. Rinig niya yung dial at sabi niya, akin to! 2-0 for Heartfire. Grabe yun for 0908. Gets a 2K there right at the end. Hindi niya pinagbigyan na makapag-plant yung Paramex Mythic. And then also that patience, no? Tamang abang lang dun sa angle na yun. Able to connect no right at the end. 0908 showing us the skills that he has. Yeah, 0908. Oh, calm under pressure. Yun rin. Cool, calm, collected. Ayan na, Kuku. Dalawang sniper na ang piniflex dito ng Heartfire ngayon. At Zozo also has an angle dito sa upper side ng mid. Kita pa rin niya si Adrock na malayuan. Ang hirap lang ng shot. Pero Melo rin nakikisama na. And as you said, no, Heartfire, you can feel the confidence. May pagka-flex mismo. Kasi ganito kaliit na yung mapa para sa Paramex. Umpisa pa lang ng round. Parang 1/3 na lang yung meron sila, no? Nung mapa. Uy, pero si Adrock may headshot. Ito si 0908. Pero nilapitan na nga rin siya. Dito na si Tiny. Kaso hindi niya matamaan. Nandun si Melo on the side. Duren gets Tiny down. Last player left remaining for Paramex Mythic against 3 players ng Heartfire. By the way, yung C4 na drop dyan sa may area na yan. Uy! Paramex Mythic! Meron pang tsansa. Melo goes down with a sniper shot from Duren. Zozo and Smile. Smile has the rifle. Pero itong si Zozo merong sniper. Nakita na ata. Or alam na ng Heartfire. Kaya nag-back itong si Smile. Waiting for that right timing. Nakita na nga niya yung katawan ni Duren. Durendo will not get hit. Uy! Siya pa yung mapapatay. And there you go. Buti na lang may trade agad itong Heartfire. Yeah, and sa totoo lang ako, this is kind of correct me if I'm wrong kind of situation, pero alam ko sa history mismo ng Black Widow as a whole, hindi lang sa Crossfire Legends, no? Usually see more success pagdating sa attacking side, pagdating dun sa blacklist. Kita naman, global risk ng Heartfire.
Sila yung ma-advance eh. Sila yung nag-uuna sa Paramex. Gusto talaga nila lumaban kagad. And it's been working so far. 3-0 na nga to para sa Heartfire. Hindi kagad makalabas ang Paramex. Kasi kita mo, slope pa lang sa labas ng spawns. May laban na kagad ang Paramex sa Heartfire. And that confidence na bigla na lang si Smile GG dumediretso sa mid. Hindi ma-anticipate to ni Adrak. Maugulat na lang siya kung tumalon dito si Smile GG ngayon. At Smile, eto na ba? Ito na ba ang timing? Sino mag-swing? Nag-iintay muna ang Heartfire. Grabe yung map presence ng Heartfire. Talagang pinapahirapan nila, hindi makainga ng masyado. Itong Paramex Mythic and Tiny gets one. Yung C4 holder pa gets Yaski down also. Itong si Melo sa likod din. Si Melo gets the one from Paramex Mythic down. Itong si Adrock. And now only 2 players left remaining for Paramex. Strix goes for the spray. Uy, mapapatay pa niya itong si Melo. Now makes it a 2v3 now. Pero grabe yung pressure na ginagawa ng Heartfire. Ito na, si Smile going in for the pressure. And yung dalawa, disiplinado lang sa may likod. And Zozo gets Strix from afar with that... Just baited. No? Dinalan lang eh. Oh. Sabi niya, habulin niyo ako. Smile GG was ready. And that's good one from Doren. Pero paubos na oras na naman ng Paramex dito. Heartfire. Grabe yung laki nung nagagamit nila dito sa mapa. At nakita na ni Doren ang isa niyang kalaban. Problema lang. 10 HP na siya. Paano pa siya papasok mismo dito sa A? And you just gotta go back to how that round started. Dumiretso si Smile, dumiretso si Tiny. Nakapwesto sila at yun pa lang, pistol galing sa gitna. Heartfire na naman. Heartfire. They've just been command with this one. Kuku at yun nga diba, global risk. Global risk sila. Nag-start dito. Ganito pa lang ang simula nila. Grenade muna dyan, bumaba na kagad. Pero ito ang tamang sagot ng Paramex. Ini-expect na nila na mag-a-advance dito ang Heartfire. Tiny, naipit dito. 0908, nahuli na rin. Finally, the punish, no? Galing sa Paramex. At si Zozo, nag-try mag-deny pero wala pa rin. Makapasok na dito ang Indonesian squad natin. Uy, Zozo, hindi makakatama. May bubulag din, all at the same time. Pero grabe, ang yung ginagawa ngayon ng Paramex Mythic, kahit bulag na, pinaplanta pa rin. Papasukan na ata ng Heartfire. Ito na si Smile GG. Uy, kaso nakita siya dun sa corner. Zozo gets one from that utility. Pero grabe yun from Zozo. Another kill for him. And now makes it a 2v2. Paramex Mythic, even though that they had the advantage kanina, andyan na si Melo. Nakita mo rin niya yung huli. Melo gets one more with the final strike. And they defuse the bomb with still a lot of time left. Okay, tapos ito. I'm done. I'm calling it. I'm calling it. Kuku! Nakapasok na rin ng site ang Paramex. Nakapwesto sila. Napatay nila ang dalawa. Na-punish nila yung aggressive plays ng Heartfire. Paano pa nanalo ang Heartfire doon? What a shot, no? Galing to sa sniper na malapitan. Bigla na lang na-retake. Ganun kakunti sila. At this point, kailangan talaga masira na Paramex confidence, pero hindi. Hindi. Kung ipipik ka ni Zozo ng ganyan, tapos mamamatay ka lang, alam mo nang dire-diretso na to para sa Heartfire. Grabe yung retake ng ng Heartfire. Talagang walang pressure, no, kahit na sila yung nasa disadvantage. Pero merong molly on, pero ito na si Smile, nakikipagpapilan. Siya nga lang yung mapapatay ni Fly Kiddo. Ito na si Fly Kiddo, still has 2 HP left. Magbabato ng CD grenade dyan sa short. Pero nakita na rin si Tiny dyan sa may B-side area. At si Melo mapapatay itong si Turen. Melo though will get taken down by Yaski. Napakabilis lang din no, ng trade ng Paramex Mythic dito sa round na to. So they have the man advantage here, a 3v2 situation. Watch out, 0908. Ito na naman tayo. Nahuli niya si Yaski. Pressure na naman na malapitan. Flykido, pulado na masyado. And Heartfire again, looking to make it happen. Pero 1v1 pa nga to. And yung C4 pa, ang na-drop. Adrock, we've seen you clutch up. Nakita na natin mga double kill mo ng map number 1. Laking tulong nga. Pero Tiny, iniwan niyo muna yung C4 actually. So ito, ang chance ni Adrock ikutang ang kalaban. Si Tiny rin, yun ang iniisip niya. At ring around the rosy na muna tayo. Adrock, nasa spawn na ng kalaban. Tiny, hindi pa niya nakikita at all dun sa angulo. And Adrock, pansin pa niya,
Nakarangan. Ayun yung jump pick. Pakingtulong. And Adrock finally putting Paramex on the board. The double kill from Adrock has been the saving grace, no? Tong team na to, bigla na lang sila binigyan ng pag-asa. Si Duren napapakamot sa Di Makate Ano bang performance si Duren niya? 5-6? Okay, actually okay 5-6. pala, no? Yung performance si Duren ngayon. Pero kahit ako mapapakate ako sa mapapakamot ako sa Di Makate. 5-1 ba naman ang score? May pag-asa pa rin to for Paramex Mythic, but they need to continue on with those wins. Kung ma-4 nila to, talagang may pag-asa. Pero hindi na si Melo again with the overextension dito sa may short. Gets Adrock down. And this gives a disadvantage here for Paramex Mythic. And kita mo yung minima po, talagang pulasan sila, back sila, pabalik sa spawn. Made this point rounds ago no Kuku kanina po sinabi, the disrespect from Heartfire right now at gumagana talaga. Dumediretso lang sila sa kalaban nila mismo. Pero ito ang tamang anticipation ngayon ng Paramex. They play the snipers kahit dun sa may spawn. Huli na si 0908, Tiny. Nandito rin. Nagmumukha lang siya maliit sa may kahon pero maganda yung sulok, maganda sana yung angulo. Mag-push lang dito yung Paramex at kita mo no, nasa attacking sila pero takot na takot sila lumusot. And Duren going for those pre-fire shots dyan sa mid. And Fly Kiddo pinapakiramdaman itong si Melo dyan sa may short. Babato ng utility. Naman ang matatamaan. Maglalagay ng molly dyan si Melo para hindi nga makadaan agad-agad ang mga players ng Paramex Mythic. Another smoke will be spended here dyan sa mid. Uy, kaso nagkakita na Melo. Unfortunately, hindi niya napatay si Yasky pero may trade agad-agad. Doon si Smile, GG, and Smile! Unfortunately, mapapatay lang niya yung isa. And now for Paramex Mythic, they have the man advantage here. Down to low HP itong si Strix at saka si Yasky. May tinamaan ng sabon din. Isang player na lang natitira for the side of Heartfire. And there you go. They actually win another round. Yeah, kung sangayon ka sa Paramex, ito ang gusto mo makita. More reserve gameplay pagdating dito sa attacking side. Mas defensive sila dito pagdating sa mga spawn. At konti-konti na lang sinisira ang confidence ng Heartfire dito para lang mag-play sila ng mga mas default na play, no? So we'll see kung yung Heartfire, babalik na sila sa mga pwesto nila o lulusog pa rin. May smoke dito sa gitna pero yun nga no. Ito na nga, nakikita natin dito Kuku. Hindi na gaano nag-peak. Si Melo nag-smoke na lang na malapitan doon sa warehouse. And Heartfire finally playing defensive on the defending side. Nagbabato na ng sili grenade at sabon. Lahat na binabato ng mga Indo, mga kaibigan, para lang matalo ang team ng Heartfire. And like it, he actually sees one. Tiny from afar. Now, unfortunately, he can't get one. He gets a headshot though. Pero itong si 0908, hindi niya natatama ngayon yung mga shots niya. Pero yun na, nagpakitang gilas na. Pero merong dumadaan na dyan sa may bandang bintana. Another one for 0908. At mapapabak na lang talaga yung mga players ng Paramex Mythic. Habang ito namang si 0908 ay iikot dyan sa baba naman. Gets another kill. Grabe tong si 0908. Halos lahat na pinapatay niya. Lahat ng kills ng round na to si K0908 para sa Heartfire, pero siya na lang ang natitira dito. Na-plant pa nga ang C4. Such a better look now for Paramex. At yan ang makikita natin from Paramex. 3 rounds now in a row, I believe. At tong timeout na to, ini-expect ko talaga Kuku. Timeout ng Heartfire para pagalitan sila ngayon. Yun nga, diba? Kasi kanina pa sila makulit. Kanina pa silang nakakatakas. They've been getting away with it for so long. Now na napapunish sila, kailangan talaga nila mag-mental reset dito. Galing kay coach at galing sa isa't isa. Dapat kasi nilang hindi laruin yung laro. Oo. Nilalaro kasi nila kanina pa Grabe yung flex capabilities nila pero may hangganan din yan no? Sa mga gantong klaseng sitwasyon. And now that itong Paramex Mythic nagkakaroon ng momentum, they need this timeout. And more than likely after this timeout, makakita tayo ng mas disiplinadong Heartfire, no? Yung Heartfire na pwede nang tapusin tong laban na to. No, exactly. Ito yung dito natin makikita yung mga maturity, no? Mismo ng mga team. And sa way that the side of Heartfire plays, there is that skill na marami pa talaga silang potential mismo pagdating sa CFLC. Pero dito talaga nila kailangan i-reel back kasi yung ginawa na nilang sobrang ganda dito sa first half. Binawian na sila ng Paramex Last round na to ng kanilang global side. Last round na nila to ng defending. Pero bigla na lang naka-3 dito ang Paramex. So they try to go for the snipe with Zozo.
Pero yun nga, diba? Off the timeout, 2-1-2 split. Bas bantay ngayon mismo yung short. May smoke pa nga ng malapitan. Pero di gaanong ka. Grabe yung push ngayon ng Heartfire. Mag-hold back muna sila dito. Yan, ito na yung epekto ng timeout. Ducks, talagang disiplinado. Wala gaanong laro na pinapakita dito, no? Itong Heartfire, they're just going through whatever. Uy, game plan that they have, and Zozo gets Yasky from afar with that sniper. Malaking butas to for Paramex Mythic, pero nagkakakitaan na dyan sa short. Pero si Fly Kiddo, yung mananalo sa barilan dyan sa short. Another player from Heartfire, at nandun na nga si Smile getting one down. Pero uy, may trade agad. Itong si Duren from that sniper from afar. Zozo will be taken down. C4 will be dropped dito sa may short. Tapos yun pa nga, diba, Molly tinatapon na dyan, pero yung C4, si Doren lumusob na lang, napilitan dahil ng fire grenade na yun mismo. And Doren's not done. Siya ang nag-iinit na dito, pero nahuli na siya ni Tiny. Better look from Heartfire now. Si Fly Kiddo na lang ang natitira. Tapos yun pa nga, halos magkasama si 0908 at si Tiny. Ang oras mismo do ng Paramex, nagiging maingat na. Si Fly Kiddo dito sa kabila. Hindi mo na tumitingin si Tiny. Hindi ka malaking impact na dito. Pero 4 kills, make that 5! And there you go. Tamang timing lang. Tamang timeout lang. At yan ang nangyayari pag pinapagalitan. 6-3 now for Heartfire. And makikita mo rin sa demeanor, no, ng players ng Heartfire, no, na talagang wala na yung ngitian, wala na yung tawanan. Seryoso na to. Sabi mo nga, napagalitan ng coach to, no? Kumbaga, napagsabihan, napagalitan, and nakita naman natin yung resulta. Sila yung nanalo dun sa round na yun. And itong Paramex Mythic, they're in big trouble na ngayon kasi nga nakatingin na, no, sa panalo itong Heartfire. Yeah, Heartfire, eye on the prize. Ganun nakakatakot tong team na to. Melo tumuntong, pero Strix and Fly Kiddo, sila ang handa para sa simula. Not only that, nag-push out na rin yung Paramex. So mukhang sabi ng Paramex, kami makikisama na rin dun sa pagiging agresibo dito. Lumabas na sila ng B. Nakakapwesto pa rin ang Heartfire. Naghahanap ng pitas sana dito sa mid. Duren, tumalon. Yun tuloy. Pansin ni Zozo. And at least, may nakuha dito ang Heartfire. Pero ang laki pa rin ang kailangan lang gawin. Grabe yung ginawa doon ni Zozo, ha? Calculated. Mm-hmm. And Zozo going for short. Meron nagbabantay, ha? Player number 2, Adrock. For Paramex Mythic with that double barrel. Nakabang lang, sniper. Para kay Zozo, matatamaan ba niya? Yes, indeed. Uy! Hala ka, napatay pa ni Zozo with his own pistol. 2 HP left for him. And pinapressure na ng mga players ng Paramex Mythic, pero meron kulong doon sa may far left-hand side ng mapa. And that's gonna be player number 5, 0908. Fly Kiddo will get Zozo down though, making it a 1v3 situation. Yung 1v3, pero kita mo gano'ng kupulado. Sina Fly Kiddo, Yasky, at si Strix na rin. So kahit pag pistol lang gamit ni 0908, pwede pa rin yan gamitin mismo para makapatay. AK rin na ang kinuha niya. Tama to para sa spray. Isang bala, isang pitas. Either 908, looking to make the push happen. Keeping it quiet for the time being. Nakapasok na siya ng site pero paubos na ang oras. Yasky, unang mahuhulog dito. Ito ang langalanganin, ito ang delikado. Mapipilitan siya mag-plant at Fly Kiddo, tamang timing lang. Great read there from Paramex. Makakaapat na sila dito. Fly Kiddo with a really good job there. Talagang hindi na siya natakot, talagang dire-diretso lang. Alam na rin niya na ipaplanta na yung C4. Paramex Mythic getting this gap closer. 4-6 ang ating score. Heartfire. Nakakita tayo ng seryosong Heartfire ngayon, hindi na yung kaninang tumatawa, no? So it's good to see them being this serious now compared to the previous rounds na nakita nga natin. Pero grabe rin yung extension na ginagawa nila dito sa may bandang B, and parang natakot na ata. Uy, may pambulag pa, dalawa yung nandiyan. Uy, dalawa ang natumba rin for Paramex Mythic. Pero nandito rin si Strix. He will now try to go in, kaso napakadami niyang ducks, ha? Oo nga eh. Bigla na lang, punong-puno na naman ang B. Pero yung Heartfire na pass nila eh. Ilan yung nakatambay dun sa labas ng B dahil doon sa utility mismo. Pansin yan at planado. Pero Heartfire ito na nga, 3v3 pa nga ang retake natin galing sa Paramex. Adrock na naman na makakuha ng isa. Smile is ready for that one though. May smoke na nakaharang. May Tiny rin dito sa gilid. And finally, Heartfire looking to set on up. But Adrock again, breaking it all apart. Ito na naman tayo, galing kay Adrock. Taga-step pagpakailangan, 20 seconds, Adrock's not done! Finally taken on down, 2v1 but Strix with a big win! Ito na si Strix, papasok na rin, pero 0908, tinawag na naman ang hotline sa clutch! It's Heartfire now with the 7. 4-7.
parang malabo mag 6-7 na naman to, no? I think Heartfire has the momentum right now. They can probably go for a 4-8, maybe even go even further than that. And nice play there for Heartfire din, committing dun sa Bravo site push. And hindi rin nakapalag agad-agad itong Paramex Mythic, no, dahil nga doon sa pressure na binigay nila sa Bravo. Yeah, agreed. Yung Heartfire pa nga ang nag-blitz mismo pagdating sa B. Tingnan natin kung kakayanin pa. Alam mo, may pag-asa naman konti kuku kung maka 2 rounds in a row, Paramex, makukuha mo ang scoreline ng henerasyon mo. Ganun kakayang, ganun kakahip. Pero Adrock, no? Ito na naman tayo. Adrock taken down early. That's big for Heartfire. Kanina pa siya problema pagdating dun sa post plant. And that takedown helps out in the long run. Utilities now being spended dito sa may short. And magbibigay ng info, no, yung Paramex Mythic. So makakapansin tayo ng kanilang rotation dyan sa may A. Pero ito pala yung pasok nila sa may Bravo. Fly Kiddo defending it all alone. Pero grabe, no, mag-isa lang siya pero kinakaya niya yung 4 players ng Heartfire. It's another one there. Hindi nila matamaan si Fly Kiddo. Fly Kiddo, lahat na lang pinapalipad niya, and Fly Kiddo with the triple, make that 4! Wow! What a hold! At sabi nga, diba, isa na lang para sa 6-7, but Fly Kiddo, man, you said there, Kuku, 3 ang nakatingin sa kanya nun. May isa pang tumalon sa labas ng warehouse para i-contest siya, but Fly Kiddo, by so much time, napatay niya yung isang lumabas at naka-regroup dun sa likod niya ang Paramex. Medyo na-potato dun yung Heartfire, pagpasok nila ng Bravo. Ang ganda sana, no? Kasi 4v1, grabe yung numbers advantage nila in that scenario. Pero yun nga, no? Grabe yung resiliency na pinakita doon ni Fly Kiddo in that round. As we now go into round number 13. At parang iba na ata yung kanilang setup ngayon. Hindi na sila mag-commit dyan sa may Bravo. Uy, Yaski though will spot Melo dyan sa short. Agad-agad napatay. Yeah, Paramex making it happen. Yun nga, diba, yung mga aggression kanina ng Heartfire, ginagamit na ngayon ng Paramex dito sa sulok to. Oh, Adrock, anyari? Zozo? Zozo! What a shot onto Yaski too! He's not done. Dire-diretso na lang dito ang Heartfire na naman. Problema lang, naiwan yung C4. So sabi ni Zozo, sige, TDM muna tayo dito. Patayin natin ang mga kalaban. Strixto with the catch onto 0908. Naging weakness na bigla ng Heartfire. Tong mid na to mismo. Pero habang nangyayari to, sinisecure muna sana ng Heartfire tong side. Problema lang, andyan na naman si Doren. Lumusob gamit ng double shotgun. And Fly Kiddo with the bait and switch play. Well done by Paramex to hold things back. Zozo though, nasa gitna lang. Yun ang problema ngayon. Si Zozo nag-iinit. 1v1 na naman tayo dito. Smile versus Strix. Sinong S kaya ang mananalo? Strix though would with that utility. Pero si Smile, mas maganda ang tutok niya. 5-8, dalawa na lang for Heartfire. Heartfire. Ito na ba ang katapusan ng kalaban, no? We're getting those moments from Paramex. Sila nagkaka-confidence na. Pero yung Heartfire tumatama pa rin at bigla na lang nag-iinit na naman ang mga key players dito. Zozo, an incredible game, no? Kanina siya ang taga-hold ng mid nung sila ay nasa global risk. Ngayon, tinuloy-tuloy niya yung rampage. Papunta ng 3 bigla. Sige, nandun pa rin siya. At nagiging problema dito ng Paramex yung mga nakakalusot sa Heartfire mismo. So Heartfire right now, staying top. That's big here for Paramex. Pero Zozo is not done! Kuku, kanina pa siya. Si Strix na naman ang unang biktima. Fly Kiddo will find Melo sure. And there you have it, Paramex striking back. They're now striking back. Yaski gets 0908. Mawawalan ng malaking firepower itong Heartfire. Right now, itong si Zozo. Natry nila pa rin itong short pero hindi pa rin titibag itong team ng Paramex Mythic. Pero dalawa na to for the side of Heartfire. Smile together. Uy, with Zozo, Tiny though. Will be the last guy. Galing siya sa may A-long naman. 3 makakalaban niya pero hindi enough yung kanyang barrel. 6-8. Paramex Mythic still has some life. Yeah, 6-8. Konti na lang para kay Kuku, but we need to talk about Yaski, no? Yaski, pagdating dito sa mga rounds na nakakascore ang Paramex, pagdating dito sa second half, bigla na lang nabubuhay ang Paramex sa mga nagagawa niya. 15 kills right now at siya talaga ang nagiging point man. Siya
Siya yung taga-contact talaga dito against the Heartfire offensive. Pag may nag-execute sa Heartfire, si Yasky ang unang sasagot sa kanila. Iba na ang magiging approach naman ng Heartfire. Kanina napansin nila ang ina ng mid presence nila. Kita mo ngayon, 3 na ang nakabantay. Melo na naman, titingin sa short. Kailangan niya mag-ingat din kasi minsan madalas, lagi siyang napipitas na una dyan sa may short. So he has to be careful sa pagpasok dyan, kaya nga meron na siyang kasama. Uy, nagkakitaan na, Melo down to 25 HP left. Kailangan muna niyang mag-back. Kailangan nilang mag-regroup, kailangan nilang mag-reset. As the C4 is actually left dyan malapit sa may spawn nila. Now the smoke will be used dyan sa may mid as they are now going for rotation. It looks like parang B na naman yata yung kanilang plano. Yun nga B looking very likely. May nag-rotate rin sa likod mismo para sa Paramex. Si Doren nga, yung naka-sniper na dito. May bintana pa nga. Smile? Nakapasok siya pero hinahabol. Naku, Doren, masyadong mabagal yan. Hindi mahabol, hindi tamaan. Smile GG and Melo now with the punish. Malaking pagkakamali yan para sa Paramex. Okay na ang setup, pero hindi tumatama ang bala. Ang Heartfire na ang nandito sa may B na plant pa nga mismo. Bomb will be planted. 35 seconds left to go here in this matchup. Pero si Zozo, makikita ni Fly Kiddo. Still a 3v3 here. Making things even here for either side. 0908. Uy, si Smile. Nakita si Fly Kiddo. Adrock will go down as well. Si Yasky na lang ang natitira for Paramex Mythic. And this is not gonna be good for Paramex as they win that round 6-9. Nice one para sa Heartfire. Kaya at nice talaga doon sa 4K mismo, no? Kinailangan ng Heartfire balikan kagad ang kalaban nila and Smile here. Sige, natutuwa tayo kanina sa simula. Nag-i-enjoy tayo na hindi siya makakuha ng kill sa first round. Pero dun sa round na yun, nung kinailangan siya mismo ng Heartfire, siya pa ang nag-step up para sa team niya. One more round to go here, Kuku. Nasa Heartfire na ang series na to. Nagpapaputok sila ng mga aga. May grenade pa nga dito si Tiny. Nag-set up para sa spray. Mismo pupunta ng A. Pero tanong naman tayo, mid talaga ang priority ng Heartfire at ako, Melo, back up muna tayo dyan. Melo, still trying that short, no? Hindi siya makapitas dyan sa short. If ever man na pwede. Uy, kaso si Tiny kanina pa bumabarel. Down to low HP na. Itong si Strict, so mapapabak na lang talaga siya dyan sa may spawn. And now for Team Paramex Mythic, kailangan nilang mag-regroup. May mga smokes na ibabatong itong side ng Heartfire. So medyo mapapatanong tong Paramex, saan nga ba sila pupunta? Grabe naman tong Heartfire, walang takot. Naglalakad sa apoy, pero si Tiny going in for the kill. Koran goes down, Adrock goes down as well, pero may trade itong si Fly Kiddo. 0908 goes down, Strix goes down for Paramex. Dalawa na lang ang Paramex Mythic sa round na to. Ito na ata yun. Pangalan pa lang, diba? Heartfire through the flames. And here we have it, the final countdown para sa Paramex. Tiny na naman. Huling-huli si Fly Kiddo. Lipad ka na to the next map. Wala nang next map, sabi ni Tiny. At si Yasky na trade sa dulo. Heartfire, here we go. They're keeping it going, Kuku. Kitang-kita sa form ng Heartfire sa kanila tong series na to. And they confirm it with the sweep. 10-6 dito sa mapang to. Yeah, 6-10. Heartfire takes the win here in this Black Widow map. And kita-kita naman natin, Dax, no? The moment na nag-timeout yung coach ng Heartfire, nag-switch yung kanilang demeanor, nag-switch yung kanilang faces, lahat nag-switch. Pati yung gameplay nila talagang wala nang flex, wala nang overextensions. They just focus all the way through para nga matapos na itong araw na to. And for Paramex Mythic, talagang ang hirap na ito for them. One last week para sa next week. Feeling ko, hindi na rin yata nila makakayanan na makaangat ng top 2. Oo, hindi na. Kasi kung 1-5 ka, hindi na pwede mangyari Hindi na pwede. ang Heartfire. Oo, ang Heartfire minimum, no, 5-3 kung matalo sila sa next 2. But we'll see ano mangyari para sa Heartfire sa week number 2. Ay, sa week number 2, week number 4, kita mo, ganun kalayo na tayo. But Heartfire, from the start, biglang may goalpost na sobrang layo. It's like, bakit ganito? Ba't gumagana lahat ng ginagawa ng Heartfire? And those first few rounds, no, Kuku, ibang level of dominance nakita natin galing sa depensa. Pero nakawian rin sila ng Paramex at doon nga din natin talaga nakita yung gear shift galing sa Heartfire.
Yeah, the moment na nag-timeout talaga, nagbago yung ihip ng hangin no, for Heartfire, and that gave Paramex Mythic a really hard time na makabawi na talaga all throughout this matchup. May mga times no na nagkakaroon ng life itong Paramex Mythic, pero still nade-deny sila ng Heartfire. And kita-kita natin dyan sa round na yun, no? Yan yung pagpasok nila dyan sa may Bravo site. They were able to retake it successfully. At yung mga shots na ginagawa rin ni 0908, no? Quick scopes, grabe. Yung pistol shots din niya nagko-connect. And again, for Heartfire, ang pinakatinik na lang talaga sa kanila, no, dito sa grupo na to, is yung ating PH representative na KDM. And for KDM, feeling ko kailangan na lang talaga nila mag-prepare, no, sa playoffs, kasi sabi nga natin, sure na talaga itong KDM na makakapasok sa susunod na stage no, after ng group stage. Oo, at gusto rin makisama ng Heartfire yan with that kind of performance. Yan talaga ang ini-expect natin. Is that actually gonna happen, no, Kuku? Is it gonna be Pinoy versus Git pagdating sa playoffs? It's just gonna be Philippines versus Vietnam sa mga 1 and 2 seeds na mga groups natin. Kasi pagdating sa mga first seed, nagawa nila kahapon. Pagdating sa mga second seed, nagawa nila rin today. Ang mga panalo, ang mga sweep, ang mga 2-0. And here's our final confirmation ng Black Widow. 10-6 in favor of Heartfire, and unang tingin pa lang, sige, Zozo, naka-20 ka, pero grabe, lahat ng Heartfire, 10 plus kills talaga. Lahat tumulong para sa project na to. Grabe, no? Itong si Melo din, triple-double, no? 12, 13, and 10. The player with the most assist here for Heartfire. Para sa Paramex Mythic, di ko lang kung ano nangyari kay Doren sa araw na to. I mean, dahil ba na hindi na nagkakas si Vince G? Ganun ba, Doren? Ba't ka biglang humina? Pero ito na, yung MVP for this map in Black Widow 2012 and 3 para kay Zozo. KDA niya yun. 113.13 ang ADR, tatlong headshot, 18-10 para sa damage dealt for this guy, for Heartfire. Heartfire has so much potential ducks, no? Sa kanilang lineup, they have Zozo, they have Melo, they have 0908. And kung minsan, kung pangit yung laro ni Smile, maganda yung laro ni Tiny. Tapos kung pangit yung laro ni Tiny, maganda naman yung laro ni Smile. So, ang dami nilang firepower na pwedeng i-offer. And then si Melo nakikisama rin sa mga ginagawa ng Heartfire. Almost 100 average damage per round. Almost 1.6k damage. Pero dun sa kabila, yun nga, diba? Flowers and props to Yaski. Keeping Paramex in the competition with those 16 kills na 1.5k damage rin siya. Yun talaga sa Paramex, so marami silang almost moments, pero hindi sapat pag ganun kalayo na ang agwat against their opponent. And yun yung naging case dun sa first half. Yun yung naging case against Heartfire. At unfortunately nga for Paramex, hindi na talaga sila abot kung 1-5 sila. So, ito ang standings natin so far. At ito na nga, Kuko, ang standings natin after week number 3. PH and Vietnam on top from start to finish. First and second talaga, pinaliktad mo lang para sa Group B. And konti na lang, masasecure na ng Heartfire. Konti na lang, masasecure ng Vanguard Familia, especially pag natalo nila mismo ang EVOS. And it is looking very possible para sa ating standings, para sa ating playoffs na mag-stay itong mga top 2 seeds na to coming into week 4. Ang pinaka-alanganin lang talaga, no? Medyo natatakot ako sa Group A is Vanguard Familia kasi again, EVOS 3-3 malapit lang, no? Isang win lang or actually dalawang win lang ang pwede nilang gawin. Yung 2-1 talaga yung tutulong sa VF kasi diba 12 points sila pero 8 lang ang EVOS. Tama. So for Vanguard Familia, ang pwedeng advice ko sa inyo is palalurin nyo na lang yung mga remaining games nyo for week number 4 para nga talagang sure ng pasok sa ating playoffs. And speaking of playoffs, no, magiging on-site din. Uy! Sino yan? Cameo. Si Yui. Cameo. Hello! Ang cute naman yan. Ang puti naman yan. Tapos na raw eh. Okay, marami akong variety of cats. Pero yun nga, diba? On-site, no? Kung mangyayari, top 4, magkikita-kitaan. And ibang atmosphere, no? Kuku, pagdating sa mga ganun na kailangan talaga yung kitang-kita mo yung kalaban mo, feel mo yung crowd, pwede talaga maging malaking pagkakaiba yan pagdating sa ating semifinals at finals.
Lalo na yung KDM saka Vanguard Familia, 'di ba? Nag-on-site 'yan nung nakaraan. Talagang eksperyensado na yung mga players na 'yan. Pero yun nga pasalamatan muna natin yung ating mga sponsors, Dax. Again, for the last time for today or for this week, we have Oppo Reno 14 5G, Oppo Reno 14 Series Smooth Legend. Yeah, Oppo Reno, alam nyo na, yan ang ating phone of choice pagdating sa CrossFire Legends Championship. At dito rin tayo sa cam of choice natin sa OBSBot Meet 2 Gaming Webcam. I-capture ang panalo, i-stream ang iyong kwento. At yun nga, diba, nasi-stream namin, nagkwento namin ang mga nangyayari dito at kitang-kita talaga ang lahat. Kasama na ang pusa ko dito dahil sa OBSBot Meet 2 Gaming Webcam. Mamaya na, inaano mo yung microphone, paano pa ako mag-yap kasi meron pa tayong skin. Yui, kita mo, QBZ95 Angel, kasing puti mo ang skin na yan at mukha nga talaga, today is the last day for you guys can get it, so mag-login na kayo dito sa CrossFire Legends. Yeah, login na kayo kasi si Yui ba pangalan niya? Talagang excited na rin, si Yui. na makuha yung mga skins dito sa CrossFire Legends. Top tier, Red V has officially arrived then sa CrossFire Legends. Make sure to grab your M4A1 Iron Beast Noble Gold skin. Kung wala pa kayo, ako meron na. More than likely, yung mga pro players natin dyan, meron na itong skin na to. And another thing na kailangan nyo tandaan is make sure na mag-predict kayo every single day. Kung sino nga ba yung mananalo. Kasi next week, meron pa tayong group stage din. The final week para sa group stage natin, i-predict nyo na at manood din kayo all at the same time para makuha nyo yung AK-47 skin and also yung Deagle. Currently, kinukuha ko tong AK-47 skin at malayo pa ako. Yun nga, diba? Madaling kodigo lang yan, guys. Biglang predict nyo Pinoy, predict nyo ang Vietnamese teams, okay talaga ang prediction points nyo mismo. Pero yan na ang katapusan ng week number 3 natin. Ako, ang bilis talaga ng oras. Nagulat ako, gaano kabilis talaga nangyari tong CFLC. Pero meron pa naman tayong week number 4. Meron pa tayong semifinals at finals. At syempre, subaybayan nyo yan, panurin nyo yan, kasi magiging exciting para malaman natin sino ang papasok ng playoffs. It's been fun, it's been great. Ako dito, ako si Dax, kasama ko si Kuku. At Kuku, syempre, okay na okay tayo sa araw na ito. Thank you guys for tuning on in. We'll see you guys next week for more of the CrossFire Legends Championship action.